Alright, puso po sa inyo mga kababayan. Ako nga po pala si Jake Magnus at nandito na naman po kayo ngayon sa Jake Magnus TV at sa Facebook page po natin. Nandito na naman po kayo ngayon sa Jake Magnus Opinion. So ito pong pag-uusapan natin mga kababayan ay walang iba lang naman kung hindi itong nakita nating balita na kung saan. Mga kababayan, eto pong si dating Pangulong Duterte ay tinalo po ni Terellane sa Supreme Court mga kababayan at dito mapapag-usapan din po natin etong nakita nating balita na kung saan mga kababayan ay tila etong si Pastor Apolo Siki Buloy ay nabahag na po ang buntot mga kababayan at dito matatalakay din po natin yung bintang ni Harry Roque dito kay Terellanes mga kababayan patungkol po dito sa Scarborough Shoal na kung saan si Harry Roque din po ang bumawi Nung kanyang bintang mga kababayan at siya mismo nagsabi kung paano nawala yung Scarborough Shoal. Pero bago po natin pag-usapan yan ay nais ko lamang po sabihin sa inyo na kung kayo po ay bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel ay hinihikayat ko po kayo na huwag nyo na po sanang kalimutan na i-like po ito pong live streaming natin na ito at huwag nyo na rin pong kalimutan na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing mag-upload po tayo or maglalive tayo ng panibagong issue or video na katulad po nito. Mga kababayan, at gusto ko din po kayong batiin ng isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, saan man sulok na mundo kayo mapa sa Pilipinas man po kayo, or ibang bansa, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan, at gabayan po kayo ng ating Panginoon. Mega love, shoutout po sa inyo at mabuhay po kayong lahat. <laughs> Ay, shoutout muna sa 62 viewers na nakatutok po sa atin. Magandang magandang hapon po sa inyo mga kababayan. Kay Kuya Sherry Kunzaki, kay Daniel Arca, kay Buddy Pundan, uh, kay Chris 21 kay Ate Yamles, kay Ma'am uh, Anghilita, Guzman, may galab shoutout po na napakasarap. Kay Marco, 1845, may galab shoutout. At saka kay Bing uh, Idal. Ayan, may galab shoutout po at kay Papa Jules at kay Papa Chu. May galab shoutout na napakasarap. <laughs> anyway, mga kababayan, Eto, mainit yung mga pag-uusapan natin. Kasi unang-una, eto, unahin muna natin etong video na naandi dito sa ating uh, screen. Na kung saan mga kababayan, kada mag ako, kada mag-upload ako, ang laging ikino comment ng mga Duterte supporter or ng mga DDC supporter mga kababayan, e eh, bakit daw hanggang ngayon, e eh, wala pa yung 20 pesos na kilo ng bigas na ipinangako ni PBBM. So ngayon mga kababayan, kahit nung ako, nung una, kinuestion ko din yan. Yan tungkol sa 20 pesos na bigas, bakit hanggang ngayon wala pa mga kababayan. Pero nung binalikan ko ng pinalikan lahat ng mga video nitong si PBBM about dun sa 20 uh, sa 20 pesos na kilo ng bigas, mga kababayan, eh mag, dun ko na-realize na magkaiba pala yung pangako sa pangarap. Ano po dahil lang sinasabi ng ating presidente, ang pangarap niya mga kababayan, eh mapababa yung kilo ng bigas at tumabot nang 20 pesos mga kababayan. So sa madalit salita, hindi po nangangako ang ating presidente na magiging ganon yung kilo ng bigas. Ang sinasabi niya, yun yung pangarap niya na gusto niya mangyari. Mga kababayan, hanggat kaya niyang gawin, gagawin niya, uh, gagawin niya para mangyari yon. Ibig sabihin, pangarap niya. Mga kababayan, so ngayon, eto, pakinggan po natin, etong nakita nating uh, video dito sa TikTok nung nagharap tayo ng cut na video, mga kababayan. Ano po, so eto, i-play na po natin maganda't nagiging resulta, makikita maganda't nagiging resulta, makikita ninyo yung uh, alibawa yung bigas, yung aking pangarap oh. na sinabi na nung bago kong upo na sana mapababa natin ang presyo ng bigas ng 20 piso. Ah, 'di oh, ba diba, mga kababayan, napakaliwanag nung sinabi ni PBBM. Eto kaya ko ipiniplay to, isinisingit lang natin sa topic natin pero hindi yan yung topic natin mga kababayan. Ang sa akin lang, doon sa mga Duterte supporter na gustong bumato o batuhin itong ating presidente ng iba't ibang isyo, hindi po ipinangako ng ating presidente yung 20, kilo, uh, 20 pesos na kilo ng bigas. Kung hindi, uh, sana mangyari o gusto niya mangyari dahil yun po yung kanyang pangarap. Ibig sabihin mga kababayan, magkaiba yung pangarap sa pangako. Ano po, tandaan niyo po yan. Ipagpatuloy pa natin. Hindi pa tayo umabot doon. Dahan-dahan, palapit. Nasa dasa 25 piso na lang tayo. Konti ah. na lang. May bababa natin yan. Tapos yung ginawa natin, Tamil Bawa, doon sa Sibuyas, ganun din. Uh, para biglang nagtaasan lahat, eh, na kulang sa produksyon, eh, ginawa namin, ay dinagdagan namin para bawa rin ang presyo asukal, ganun din. Ah. Oh. yan na 100, uh, pl 100 uh, plus ang uh, ang bawat isang kilo. Ngayon ay nasa, 20, nasa, nasa 85 and below na. Kaya nakita kagaya nga ng ang sabi ng ating butihing gobernador, eh sabi niya, naubos agad. Eh talaga mauubos agad. Kaya maganda naman na... Ah. Oh. Wait uh, lang ah. Ah, uh, napakaliwanag ng sinabi diyan ng ating presidente, yung pangarap niya. Ano po yung sinabi niya na pangarap niya, uh, na pangarap niya ano gusto niya mangyari? Yung bumaba yung kilo ng bigas at uh, pumatak sa 20 uh, sa 20 pesos na lamang po, yung isang kilo. Mga kababayan ngayon, yung mga basher diyan ng ating presidente, yung mga sumusuporta dati kay dating Pangulong Duterte, mga kababayan, na ngayon ay binabati ko sa ating presidente at hinahanap yung 20 pesos uh, 20 pesos per kilo ng bigas mga kababayan na ipinangako daw ni PBBM mga kababayan eh gusto ko lamang pong liwanagin sa inyo magkaiba po yung pangako sa pangarap ano po ang pangarap ng ating presidente mapaabot ng 20 pesos per kilo yung bigas pero hindi po siya nangako na magagawa niya agad-agad yon mga kababayan ibig sabihin magkaiba yung pangarap sa pangako yung pangarap kasi yun yung gusto mong mangyari o uh, inaasam-asam mo na mangyari. Yung pangako naman, nakapagbitaw ka sa isang tao ng isang salita na kailangan mo ito pa rin. At yun yung pangako, mga kababayan. Pero na lamang, kung katulad ka ni Duterte na nangako na 3 to 6 months, e eh, mawawala ng ipinagbabawal na gamot dito sa Pilipinas, na hindi natupad, yun yung pangakong napako. <laughs> ah, magaling magaling yung ano ha, magaling yung maliwanag tayo, mga kababayan. Ngayon, Punta na po tayo dito sa main topic natin. Unahin natin yung issue about dito sa West Philippine Sea na kung saan mga kababayan, tanggalin muna natin itong ating comment section, na kung saan mga kababayan, may matinding uh, banat po etong si Montulfo dito po kaya uh, dating Pangulong Duterte, di umano, mga kababayan, na kung saan sabi dito, opinion. Ito, opinion. Abante, una sa balita. Yan po yung source natin. Takot ba si Digong kay Xi Jinping? Patanong mga kababayan. Ngayon, basahin natin etong nilalaman ng balita about dyan. Sabi dito mga kababayan, eto daw. Wait, tatanggalin na, muna natin yung mga ads. Kung makikita ninyo, sabi dito, nakakapagtaka ang dating Pangulong Rodrigo, Digong Duterte. Matapang siya na murahin noon si US President Barack Obama. Pero bahag buntot, ano yan, Bahag ang buntot siya kung kaharap niya si Chinese President Xi Jinping, mga kababayan. Dahil kung matatandaan nyo, kaya naman naging kaaway natin yung iba't, uh, iba't ibang bansa, mga kababayan, na hindi natin naging kaalyado noong panahon ni dating Pangulong Duterte, dahil mga kababayan, pinagmumura po niya. May mga times na kapag ka nagtatalumpate itong si dating Pangulong Duterte, minumura, uh, minumura po niya yung Presidente ng US, mga kababayan. Ngayon, ipagpatuloy pa natin, sabi pa dito di pinaglaban ni Dugong ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea na inihatol ng Permanent Court of Arbitration or itong tinatawag na PCA na pag-aari na, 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 na pag-aari ng ating bansa at hindi ng China. Mga kababayan, yan nga yung ano eh. Yan nga yung lagi nating pinupunto ngayon. ba diba sinasabi ni Banat Bay, kung matatandaan nyo, na-discuss natin yung balita na inilabas ni Banat Bay na kung saan ang sinisisi po nila etong si Pinoy kung bakit daw po nakipagkasundo dito sa West Philippines. Eh. At sinasabi nitong si Banat Bay na eto daw si Pino yung unang may kasunduan dito sa West Philippines eh, mga kababayan. Itinuloy lamang daw po nitong si dating Pangulong Duterte. Pero kung titingnan nyo mga kababayan, ang pinupunto kasi dito ng sambayan ng Pilipino, naglabas na kasi ng desisyon na itong PCA na iginawad sa atin. Mga kababayan, yung mga, yung mga pinag-aagawang teritoryo na kung saan tayo po yung kinilala na tayo po yung nagmamay ng no, mga teritoryo na kinakamkam ng China. So ngayon, ang ikinagagalit dyan ng sambayan ng Pilipino, kung alam ni dating Pangulong Duterte na atin na yung mga, uh, mga teritoryo na ipinaglalaban natin, bakit hinayaan pa niya na China yung magmaniobra? Bakit pumasok pa siya sa isang kasunduan na hindi niya alam kung ano yung magiging resulta? <laughs> Yan po mga kababayan yung ipinupunto ng sambayan ng Pilipino kung bakit si dating Pangulong Duterte eh kanilang binabalikan ngayon at sinasabi na dapat imbestigahan na sa Senado yan, na dapat imbestigahan na sa Kongreso yan. Ngayon mga kababayan, ipagpatuloy pa natin, sabi pa dito, eto ah, sabi pa ni Montulfo, lumalabas na ngayon ng mga maling mga pulisiya ni Digong sa pakikitungo sa China, gaya ng inamin ni dating presidential spokesman Harry Roque ang kasunduan na hindi magdadala ang Pilipinas ng mga materyales na Wait lang, but parang may ads ata. Tanggalin muna natin yung mga ads. Wait lang ha, tanggalin natin yung mga ads. Ito ang mahirap sa article eh, may mga ads. Wait lang mga kababayan ha. Stop natin yan. Sabi pa dito mga kababayan, eto ha, nakasunduan na hindi magdadala ang Pilipinas ng mga materyales na asa uh, na nakasadsad na barkong RPS Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea o itong tinatawag na BRP Sierra Madre. Sabi pa dito, ang kasunduan sa pamamagitan ng Gentleman's Agreement sa pagitan ni Digong at Xi Jinping, ibig sabihin ay, wala sa, uh, ay walang kasulatan. Kumbaga, oral o verbal Nakasunduan mga kababayan. Diyos mio, bakit di naman pinayuhan ng mga legal at pol, uh, political adviser ni, uh, ni Digong na mali ang kasunduan ginawa niya kay Xi Jinping mga kababayan? Sabi pa dito, nasaan na si Roque? Nasaan na si dating uh, presidential legal council Salvador Panelo? Nasaan ang executive secretary na si Salvador a uh, Media uh, ano yon? Medialdia? Nasaan ang Solicitor General noon na si Jose Caleda mga kababayan? Kasi nga naman alam nila na yung papasukay ni dating Pangulong Duterte ay aasahan po yan ng bansang China. At alam, di, at alam din naman ng uh, mga kasamahan ni dating Pangulong Duterte mga kababayan na bagamat verbal yung kasunduang yon. Wait lang ha. Tanggalin nga natin tong ads na ito. Na kahit verbal yung kasunduang yon mga kababayan ay papahalagahan po yon ng bansang China. Kaya nga kung makikita nyo ngayon, tuwing haharasin tayo ng China, anong sinasabi ng China, hindi tayo marunong tumupad sa mga kasunduan. Kumbaga, parang ang dating mga kababayan, walang isang salita ang mga Pinoy. Ano po? so ngayon sabi pa dito, basahin pa natin etong sinabi nitong si Montolfo. Pawang ang mga abogado, ang mga binanggit ko, uh, ang mga binanggit ko, uh, mga, mga miyembro ng uh, gabinete ni Digong noong panahon ng uh, pakikitungo ni Digong kay si Jinping. Sabi pa dito, di man lang uh, binigyan ng payo ng mga ito na mali ang gentleman's agreement ni Digong kay Xi si Jinping tungkol sa kay na ng Sierra Madre. Kasi nga, wala tayong naging pakinabang, walang naging pakinabang ang sambayan ng Pilipino mga kababayan. Doon sa naging kasunduan nitong si Duterte kay Xi si Jinping. Kasi nga, lahat ng kapakinabangan doon sa kasunduan yon mga kababayan ay puro China yung umane. Bakit? Dahil alam nila kapag ka nabulok yung BRP Sierra Madre, kapag ka napabayaan yon at tuluyan ang uh, nawala, mga kababayan, sa madali salita, tuluyan ang nasira, eh madali na para sa China ang sakupin yung Ayungin insyol, Mga kababayan, ngayon ipagpatuloy pa natin, sabi pa dito, bakit hindi ibinunyag sa publiko ang Gentleman's Agreement ni Digong kay Xi Jinping? Mukhang tama si dating Justice Secretary Laila Dilima Lima na duplicity o panluloko sa taong bayan, Pilipino ang ginawa ni Digong at uh, ni Xi Jinping mga kababayan. Kung pinagkakatiwalaan na ko ni Digong bilang kanyang uh, special envoy to China noon, dapat binulungan man lang niya ako, yan po yung sabi dito. Ibig, uh, ibig ni Duterte kasi nabahain tayo ng bilyon-bilyong dolyar na investment na galing sa China. Pero wala namang pumasok na uh, sa mga investment. Mga kababayan, kasi ang inaasahan siguro ni dating Pangulong Duterte, mga kababayan, kapag ka uh, nakipagkasundo siya sa bansang China, or nakipag-gentleman's agreement po siya, babahain tayo ng dolyar na mga investment galing sa China. Pero, ang tanong, nasaan yung sinasabing dolyar na investment? Wala, nga nga. <laughs> diba, mga kababayan, kaya nga kung iisipin nyo yung ginawang hakbang ni Digong, na lihim na kasunduan na itinago nila sa Gentleman's Agreement mga kababayan ay isang malaking kalukohan po yan. Kaya nga kung makikita nyo sinasabi nung iba na, na, na nagbibigay ng opinion hingil po dito sa sinasabing gentle, uh, Gentleman's Agreement ni Duterte mga kababayan ay eh, sinasabi nilang katraidoran or kataksilan mga kababayan sa sambayan ng Pilipino yung ginawa ni Duterte. Bakit? Kasi hindi niya ipinaalam sa publiko na makikipagkasundo pala po siya. Mga kababayan, ang problema nga dito kung makikita nyo pag nagsasalita si Harry Roque, si Panelo mga kababayan, eh mukhang napakatatalino pero hindi nila nabigyan ng payo eh itong si dating Pangulong Duterte na malina na yung kanyang pinapasok. <laughs> diba? Di hindi, ba? Hindi nyo ba nakita mga kababayan? Hindi nyo napansin? Hindi nyo napansin yung ginagawang hakbang ni dating Pangulong Duterte tapos yung ginagawang pagsasalita ng uh, spokesperson? nitong si dating Pangulong Duterte na si Harry Roque, mga kababayan, at saka nitong si Sal Panelo, eh di ba kung, mags kung, magsalita sila against kay PBB, ay eh, makala mo ang gagaling. Pero mga kababayan, kung titingnan nyo po dito sa inilabas na balita, ng uh, abante una sa balita, kini-question sila dito. Bakit? Kasi unang-una, hindi man lang nila nabulungan si dating Pangulong Duterte na sablay na yung kanyang ginagawa. <laughs> 'Di ba sabi dito ni Papa Chu, bumahama ng pera nasa bulsa nga lang ni Pulong, 51 billion. O biruin niyo 'yon, may 51 billion pa na gano'n. Mga kababayan, 'di ba? Kung titingnan talaga, napakarami ng na mga pagkakamalay na ibinabato kay dating Pangulong Duterte ngayon na yung iba na napapatunayan na. Mga kababayan, katulad na lamang po ng pag-abuso niya doon sa kapangyarihan na kung saan mga kababayan, ipinaribok niya o sinusubukan niyang iparibok yung amnistiya ni Trillanes na iginawad dito kay Trillanes, mga kababayan. Mamaya pag-usapan natin yung tungkol dyan. Ngayon, mga kababayan, napakaliwanag naman ng sinasabi dito sa balita ng uh, Abante, una sa balita na kung saan, mga kababayan, ang mismong nag-ano po niyan ay si Ramon Tulfo o retong si Montulfo, mga kababayan, na kini niya etong Gentleman's Agreement ni Duterte na kung saan, mga kababayan, isang pagpapatunay at pagpapakita ng pagiging duwag pagdating dito sa bansang China. Bakit? Kasi kung hindi talaga bahag ang buntot ni dating Pangulong Duterte, di umano dito kay Xi Jinping mga kababayan, dapat uh, matuto sa mga tuwiran or dapat nangatuwiran tuwiran siya doon sa mga iniaalok na kasunduan ng bansang China. Pero ang anong ginawa ni dating Pangulong Duterte? Oo ulang ng oo. <laughs> diba? Anong ginawa niya? Kada may, kada may, ano si Xi Jinping, oo ulang ng oo tulad nung pinayagan niya mga isda mga kababayan sa ating mga bakuran itong China. Oo lang ng oo. <laughs> kaya hindi na rin, uh, kaya hindi na rin katakataka mga kababayan kung bakit si dating Pangulong Duterte ay binabalikan ngayon ng sambayan ng Pilipino dahil kung alam yan ng sambayan ng Pilipino mga kababayan at kung meron silang may papakitang video na talagang uh, ipinablik nila yung kasunduan with China, mga kababayan, hindi sana sila babalikan ng publiko ngayon. Kaso nga lang, wala, mga kababayan eh. Kaya nga naging secret deal agreement kasi nga, wala, mga kababayan, walang anak na kahit isa sa sambayan ng Pilipino. Kung hindi, siguro yung cabinet member ni Duterte, yung iba, yung mga nakakaalam at saka si Duterte. Mga kababayan, kaya ganyan na lamang yung pagtatanggol nitong si Salpanelo dito kay dating Pangulong Duterte kahit inamin naman ni Harry Roque na may kasunduan talaga. ba <laughs> diba, mga kababayan, kayo po, ano po ang komento ninyo hingil po dito sa banat ni Ramon Tulfo dito kay dating Pangulong Duterte tungkol sa Gentleman's Agreement. Comment below na lamang po mga kababayan kung ano po masasabi niyo hingil po dyan at pupunta na po tayo dito sa next topic po natin. Mga kababayan, na kung saan... Eto, balikan natin yung tinalakay natin nung nakaraan mga kababayan about sa pagbibintang ni Harry Roque na siya din mismo yung nag Uh, na din mismo yung naglulong sa kanyang sarili. <laughs> Bakit mga kababayan? Di ba pinagbibintangan ni Ator ni Harry Roque si Trillanes na ibinenta yung Scarborough Shoal? Ngayon mga kababayan, pakinggan nyo itong balitang ito kung paano niya pagbintangan etong si Trillanes. Tapos ngayon, pag, uh, Pakinggan natin itong balitang ito two years ago kung ano yung paliwanag niya about sa si Scarborough Shoal mga kababayan na sinasabi niyang ibinenta ni Trillanes nung panahon ni Pinoy. Mga kababayan, habang ipinagtatanggol ni Harry Roque itong si dating Pangulong Duterte dahil nga pumasok sa labag na kasunduan na malaki ang posibilidad noon nung panahon ng pamumuno ni dating Pangulong Duterte na ma-impeach po siya dahil nga nakipagkasundo sa China mga kababayan ng labag sa saligang batas ng Pilipinas. Ano po? So anyway, ngayon ito ay play po natin itong nakita nating balita. Noong nakaraan pa ito. Inakusahan ni Attorney Harry Roque si dating Senador Antonio Trillanes na ibinenta umano sa China ang Scarborough Shoal. Tinabla naman yan ni Trillanes. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte. Kung si Pangulong Rodrigo Duterte mayroon gentleman's agreement sa China kung saan ah. nakasaad na bawal daw magdala ng construction materials sa BRP Sierra Madre. Meron naman daw secret agreement sa China si dating Senator Antonio Trillanes. Ayon yan kay dating Duterte Presidential Spokesperson Harry Roque. Ibinenta raw ni Trillanes sa China ang Scarborough Shoal noong panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Ah. Sa madalit salita, kaya nawalan tayo ng kontrol sa Scarborough Shoal, mga kababayan, dahil daw ibinenta ni Trillanes ayon kay Atty. Harry Roque. Pakinggan pa natin. Ikaw, ikaw ang pumasok sa secret agreement. Ikaw ang namigay ng teritoryo. Ikaw at ang Pangulo mo ang dahilan kung bakit nawala ang Scarborough Soul. Bakit mo sasabihin na nagkaroon ng secret agreement ng Presidente Duterte? Walang teritoryong nawala kay sa Pilipinas ng panahon ni Presidente Duterte. Oh. Tinawag namang niyang fake news si Trillanes. Dagdag pa niya, sa panahon ni Aquino, napalaya sa Scarborough Shoal ang aabot sa isang daang barko ng China. Oh. Administrasyong Aquino rin ang nagpanalo ng arbitration case laban sa China na isinantabi noon ni dating Pangulong Duterte. Si Trillanes ang tumayong back-channel negotiator para pahupain ang tensyon sa Scarborough noong 2012. Kung ano man ang ini ng mga makaduterte na binenta ko raw ang Scarborough, maliwanag na fake news po ito. My mission was to de-escalate o pahupay ng tensyon at mabawasan ang mga Chinese ships in Scarborough Shoal. Hindi po covered at hindi pinag-usapan ang issue ng sovereignty kasi maliwanag na atin ang Scarborough Shoal. Oh. Kabilang si Retired Supreme Court Justice Antonio Carpio sa mga nagbanalo sa arbitration case ng Pilipinas laban sa China. Giit niya, malinaw na pabor sa China. Ang Gentleman's Agreement ni Digong at Chinese President Xi Jinping. Pero pwede yang hindi kilalani ng Marcos Administration. Gentleman's Agreement lang yan. That's only between the two gentlemen, President Xi and uh, President Duterte. In the... talaga mga kababayan kahit hindi kilalanin talaga yan ng Administrasyong Marcos. Kasi nga, unang-una, bago na yung ating Administrasyon at hindi naman yung Administrasyong Marcos, yung nakipagkasundo sa Bansang China. Kaso nga lang mga kababayan, merong consequence na tinatawag dyan. Ang sasabihin ng Bansang China, hindi marunong tumupad ang Bansang Pilipinas sa napagkasunduan sa pagitan ng Bansang China at saka ng Administrasyong Duterte. At dahil dyan mga kababayan, magtutuloy-tuloy yung panghaharas ng China sa Bansang Pilipinas. Sa ano po pagdating dito sa usapin ng West Philippines, yan po yung consequence na malaki sa ginawa ni dating Pangulong Duterte na pakikipagkasundo sa Bansang China. Ano po ipagpatuloy pagpatuloy pa natin? Yan, uh, that's not an institutional agreement na that can bind the next president, no? Nagbabalita mula sa frontline. Ah, maliwanag dyan. Ano yung pag-aakusa ni Harry Roque? Si Trillanes daw, yung may agreement sa si China na kung saan ibinenta daw yung Scarborough Shoal kaya daw po nawala. Nawalan tayo ng kontrol, mga kababayan. Doon sa pinag-aagawan na teritoryo na kung saan, sinasabi ni Harry Roque, ibinenta ni Trillanes. Ngayon, pakinggan naman natin itong balita na nakita natin Two years ago, mga kababayan, dito madudula si Harry Roque kung bakit nawala sa atin, kung bakit nawalan tayo ng kontrol dito sa Scarborough Shoal. <laughs> diba, sabi niya kanina, ibinenta ni Trillanes, mga kababayan. Ngayon, pakinggan natin, habang pinagtatanggol niya et etong si Duterte, dito sa isyong ito, two years ago, mga kababayan, nadulas po siya about dun sa Scarborough Shoal. So ngayon, i-play po natin. Pwedeng patalsikin sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte, sabi ni dating Senior Associate Justice Antonio Carpio. Labag ah. daw kasi sa konstitusyon ang pagpayag ng presidente na makapangisda sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Magtataka kayo mga kababayan na kasi ito natalakay na natin ito nakaraan. Pero nung tinatalakay ko kasi ito nakaraan, may napansin kasi ako. Kaya binabalikan natin ngayon mga kababayan. Ito kasi yung ano, kung matatandaan nyo, ito yung isang kasunduan pa na pinasok ni Duterte na kung saan pinayagan niya yung mga mangingisdang Chino, mga kababayan na makapangisda sa ating mga teritoryo o dito sa ating bakuran, mga kababayan sa madalit salita, na kung saan sinasabi ni Antonio Carpio na labag daw po sa saligang batas na, maging, uh, na malaki ang posibilidad na maging dahilan para ma-impeach dapat itong si dating Pangulong Duterte. Ano po? So ngayon, ipagpatuloy pa natin ang mga Chinese. Sagot naman ng palasyo, hindi si Pangulong Duterte ang nagdesisyon niyan. Nasa front line ng balitang niya, si Marian Enriquez. Yung ginawa ko, sabi ko, you can fish. Uh, tama talaga ako. At hindi maging ang konstitusyon na yan. Matter of fact, it was in keeping with the law. Noon pa man nanindigan na si Pangulong Rodrigo Duterte na walang mali sa ginawa niyang kasunduan sa China na pwede silang mangisda sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Oh. Sa loob ng limang taon, si Duterte pa nga ang nakikiusap na hayaan na lang na payapang makapangisda ang mga Pilipino. Can we just allow our fishermen to fish in peace oh. and say so there is no reason for trouble? Bagay na ayon kay isang bayan Convenor at dating senior associate Justice Antonio Carpio ay tahasang paglabag sa ating konstitusyon at Mama. pwedeng dahilan para ma-impeach daw si Pangulong Duterte. The penalty for that is Congress should impeach him because he has that's a culpable violation of the Constitution. But unfortunately that's a political act again. It requires Congress voting he has a super majority in Congress. Sa ilalim kasi ng saligang batas, mandato ng gobyerno na protektahan ang mga yamang dagat sa teritoryo at EEZ ng bansa na lahat ay eksklusibo lang para sa mga Pinoy. Oh. Pero belta naman ng palaso. Go ahead, impeach him if you can. Pero... Ah, eto, ito, pakinggan yung sasabihin ni Roque, ha? Ah. Ano, ito, pakinggan yung sasabihin ni Roque. Napakalinaw na, na sinasabi niya dito kung bakit... Ah, etong ano, etong teritoryo natin na Scarborough Shoal, is maliwanag na nakakapangisda yung bansang uh, China, mga kababayan, or etong mga Chinese. Ano po? So ngayon, pakinggan nyo po yung sinasabi niya dito. Uh, yung pagpangingisda uh, pangingisda po sa Boro, hindi po Presidente na ah, nag Ah, Boro! Dyan. Ang nag-decide po dyan, ay yung Arbitral Tribunal. Tinutukoy ni... Ro Oh, ngayon mga kababayan, ang nag-decide di ba nabasa, abi ah, binasa ko yun sa inyo mga kababayan, yung about sa Shoal, na kung saan mga kababayan ang sinasabi kasi dyan ng tribunal, na yung Shoal is kahit sino pwedeng makapangisda dahil parang normal na lugar na lamang po yun mga kababayan, na kahit Pilipino, Vietnamese, or etong, uh, etong China, mga kababayan, eh pwede silang mangisda doon. Kaso nga lang, dahil nga sa ganit, etong China, hinaharas nila yung mga Pilipino mga kababayan na manging isda. Ayan, napakaliwanag naman eh. Napakaliwanag ng sinasabi dyan mga kababayan, sinabi din ni Roque, na ayon sa tribunal, yung uh, Scarborough Shoal mga kababayan, eh parang ano na lamang, normal na pangisdaan na lamang po, na kahit sino pwedeng makapangisda. So ngayon, ito ay pagpatuloy pa natin troke ang 2016 arbitral ruling na nagbabasura sa nine-dash line claim ng China. ibinu rin itong common fishing ground ang Scarborough Shoal na ah. 120 nautical miles. Yan napakaliwanag naman. Attorney Harry Roque oh. <laughs> 'Di ba? Ano sinasabi ng uh, arbitral tribunal mga kababayan na kung saan itong eh, Scarborough Shoal, ano po, isa common fishing ground na lamang. Ano po kahit sino pwedeng mangisda, Vietnamese, Pilipino, Chinese mga kababayan. Kaso nga lang ganit ang Chinese at hinaharas nila yung mga kababayan nating mangingisda. Ano po yung mga fisherman natin. Ibig sabihin kung itinalagaya na bilang common ground na lamang mga kababayan na kahit sino pwedeng mangisda po dyan, ibig sabihin walang nagbenta. Walang nagbenta sa China. Kaya nga hanggang ngayon, di sinasabi ng China at hindi ikiniklaim ng China na ibinenta sa kanila yung Scarborough Shoal ng Administrasyong Aquino at saka nitong si <laughs> Napakaliwanag ng sinasabi niya. Ulitin natin ng konti para maliwanag mga kababayan. Dito kay Roque. Ito naman ng palaso. Go ahead, impeach him if you can. Pero yung pagpangingisda uh, po sa Boro, hindi po presidente nag-decide dyan. Ah. Ang nag-decide po dyan ay yung arbitral tribunal. Tinutukoy ni Roque ang 2016 arbitral ruling na nagbabasura sa nine-dash line claim ng China. Idinideklara rin itong common fishing ground ang Scarborough Shoal na 120 nautical miles ang layo sa Pilipinas. Ibig oh. sabihin, may traditional fishing rights doon ang mga Pilipino at Chinese fishermen. Oh. Therefore, hindi lang po Pilipino nang dyan, pati mga Chino, mga Vietnamese, yung mga merong traditional fishing rights. Oh. So hindi pong sisihin ng Presidente, sisihin niyo po yung arbitral tribunal. pero Ah, di ba napakaliwanag mga kababayan mismong nanggaling yan sa bibig ni Roque? Napakatagal na panahon ng lumipas tapos ngayong ah, nagigisa sila sa gentleman's sa agreement ni Duterte, isasabihin niya e ni Trillanes mga kababayan yung escarborosol. <laughs> di ba? Maliwanag naman ang sinasabi dyan mga kababayan. Base dun sa inilabas na uh, na ruling o resulta nitong uh, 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 tribunal, mga kababayan, ay yung uh, Scarborough Shoal, is ano na lamang, common fishing ground na lamang po kahit sino pwedeng mangisda. Ibig sabihin, wala pong nagbenta. Ang nagdesisyon po niyan ay yung arbitral tribunal, mga kababayan mismo. Yan. Maliwanag, uh, Atty. Harry Roque, kung mapapanood mo ito, sana matauhang ka, Atty. ka pa naman. <laughs> pabago bago yung statement, 'di ba? Ang attorney dapat yung statement hindi nagbabago. Kung ano yung sinabi mo nung matagal na panahon, kung ano yung lumipas na taon, dapat ganun pa rin yung sasabihin mo. <laughs> Alam niyo sa totoo lang, eto lang yung isang taon na nakita ko na na nanggaling sa pagiging public servant na hindi nagbabago yung mga statement mga kababayan. Si Tito Sen. Tingnan nyo, nung nagkaroon ng matinding problema si Tito Sen about to sa Bulaga. Mga kababayan, tuwing i-interviewin siya, kung ano yung sinabi niya ng napakatagal na panahon, yun din yung sinasabi niya sa interview. Walang dagdag bawas, mga kababayan. E etong si Harry Roque, gini, nagigipit lang sila doon sa usaping gentleman's agreement, pati yung Scarborough Shoal, ibinintang sa iba. Kahit eto naman yung katotohanan, mga kababayan, yan, napakaliwanag. Alam nyo, eto kasi yung problema. Sa administrasyong Duterte, nagsobra sila sa paggamit ng kapangyarihan ng gobyerno. <laughs> Totoo yan, mga kababayan. Yan, napakaliwanag, oh. Sabi niya kanina, ibinenta ni Trillanes yung Scarborosol. Ngayon, two years ago, mga kababayan, itong balitang ito, sinabi niya, kaya nawalan tayo ng control sa Scarborosol, is dahil sa naging uh, resulta ng uh, tribunal. Mga kababayan, na kung saan ginawa ng tribunal na normal fishing ground, mga kababayan, yung Scarborosol. Ano po, napakaliwanag naman yung sinasabi dyan, mga kababayan. So anyway, ay pagpatuloy pa natin. Daing ng ilang manging Hinaharang daw sila ng Chinese vessels, hindi lang sa Scarborough, kundi pati sa ibang pangisda nila sa loob ng EEZ. Kaya oh. si Carpio, may iniwan na lang na mensahe sa taong bayan. That's why we want to bring it to the people. Do you want President Duterte or his anointed to continue these policies? Oh. Nagbabalita mula sa frontline. Mario. Kita mo, yung ginawa ni Duterte, napakalaki ng uh, impact mga kababayan sa publiko. Tapos yung pagsisinungaling pa ni Roque, isama nyo pa yun ngayon. <laughs> Abogado pa naman. <laughs> anyway, pagpatuloy pa natin mga kababayan. Ngayon, eto, may nakita tayong balita kanina na kung saan mga kababayan, yung sitwasyon, uh, sitwasyon sa West Philippines, mga kababayan, hindi daw dapat baliwalain. Ayon po yan mismo kay Pangulong uh, Bongbong Marcos. Ano po na kung saan mga kababayan, dito nyo makikita na hindi pa gera yung gusto ng ating Presidente. Ang gusto lamang po niya is uh, gampanan natin bilang isang Pilipino at uh, bilang isang mamamayang Pilipino na nakatira sa Pilipinas na ipaglaban natin yung mga teritoryo natin na kinakamkam ng mga dayuhan mga kababayan. So ito pakinggan po natin itong nakita nating balita na kung saan mga kababayan, mismong si PBBM po yung nagsabi. Ito, ay play po natin. Iginiti Pangulong Ferdinand Dar Marcos Jr. na hindi dapat baliwalain ang nangyayari sa West Philippine Sea at dapat humanap ng paraan para mapanatili ang kapayapaan at makatugon sa mga sitwasyon sa rehiyon. Ito ang naging pahayag ng Pangulo sa pag-welcome nito sa bagong talagang embador ng Japan sa Pilipinas na si Endo Kasuya sa Malacanang. Ay ah. Ayon Pangulong Marcos Jr., hindi pwedeng magbulag-bulagan ng bansa at magpanggap na parang walang nangyayari. Lain ng Pangulong na panatalihin ang South China Sea bilang lugar na malayang nakakapaglayag at nakikipagkalakal Ah, oh, pero inyo mga kababayan na napakaliwanag naman ang sinasabi ng ating Presidente dyan. May nabanggit pa si PBBM na makikipagkera tayo sa Bansan China, wala. <laughs> ang sinabi lang ng ating Presidente, hindi tayo pwedeng magbulag-bulagan katulad ng ginawa ni Digong. <laughs> 'Di diba, mga kababayan, ano ba sinabi ni PBBM? Huwag magbulag-bulagan sa mga nangyayari dito sa West Philippines, mga kababayan. Wala siyang sinabi na makikipag-gera tayo. Napakaliwanag naman ng sinasabi diyan ni PBBM, mga kababayan. Ang problema lang kasi nung panahon ni Digong, na nagbulag-bulagan sila, mga kababayan. Ano po akala nila okay lang na makipag-agreement dito sa bansang China mga kababayan, akala nila kapag ka nakipag-agreement sila sa bansang China, uunlad ng malaki ang bansang Pilipinas. Pero noong ending, mga kababayan, may utang pa rin, mahirap pa rin. <laughs> diba? So napakaliwanag naman, mga kababayan, na hindi pinababayaan ng ating presidente yung responsibilidad na ipinaglalaban yung ating mga teritoryo, mga kababayan, pero idinadaan natin sa legal. Hindi sa pakikipaglaban, hindi sa pakikipagdigmaan, kung hindi sa legal na pamamaraan mga kababayan. Ano po na kung saan iginawad sa atin yung mga teritoryo natural kaysa pabayaan natin, kuhanin natin. At ipaglaban natin mga kababayan kasi atin na 'yan eh. Iginawad na 'yan sa atin mismo ng International Court, mga kababayan. So maliwanag naman. Ano po na kung saan mga kababayan, kung ano yung sinasabi ng batas, yun yung pinagpinahahalagahan. Uh, ni PBBM. Kaya niya ipinaglalaban yung ating mga teritoryo. Ano po? Huwag tayong tumulad dun sa sinasabi ni Roque na huwag na pabayaan na unahin na yung mas uh, karapat dapat unahin at pabayaan na yung barko na mabulok mga kababayan. Bakit pa daw bibigyan ng halaga yung isang bagay na nabubulok na? Ayon yan kay Roque mga kababayan pero hindi ganun si PBBM eh. Kahilangan natin pahalagahan yung mga teritoryo natin mga kababayan at yung BRP Sierra Madre na nagsisilbi na pinaka-teritoryo natin na, kung saan hanggat na ando doon yung BRP Sierra Madre, yun yung magpapatunay na atin, yung teritoryo natin na yun mga kababayan. Na, kung saan hanggat na ando doon yung BRP Sierra Madre, hindi pwedeng kamkamin ng bansang China, yung Ayungi Seoul. Ano po, so ngayon mga kababayan, napakaliwanag naman nung sinasabi dito ng ating presidente, hindi tayo makikipaggera, pero ipaglalaban natin yung mga teritoryo natin at hindi natin kailangan magbulag-bulagan sa mga nangyayari sa West Philippines si hindi katulad ni dating Pangulong uh, Duterte. <laughs> diba? So, why the way, mga kababayan, ipagpatuloy pa natin. Dito sa nakita nating uh, balita pa na kung saan, mga kababayan, yung uh, pangako, ano po na kung saan magdadala tayo ng mga supply sa BRP Sierra Madre, eh magpapatuloy pa rin po sa kabila ng nangyari na pagwa sa atin ng uh, Chinese Coast uh, Coast Guard e eh magpapatuloy pa rin po tayo sa pagdadala ng mga supply materials dito sa BRP Sierra Madre so eto i-play na po natin etong nakita nating balita galing sa News 5 Everywhere ano po eto i-play na po natin Nangako ang Pilipinas na patuloy pong magsusupply sa BR, BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa kabila po ng mga banta at mga haras ng China. Ang ah. okay, National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, ito'y paraan para po igiit ang ating maritime claims sa naturang teritoryo. Nagbigay din po daw sila ng rekomendasyon kay Pangulo Marcos Jr. kaugnay po ng mga gagawing aksyon ng Pilipinas. Makailang ulit po na binombangan ng tubig ng China Coast Guard ang mga resupply boats ng Pilipinas. Patungo ng Ayungin Shoal, madalas din po silang magsagawa ng mga dangerous maneuvers sa karagatan. Tinatawag ng China na Rinan Reef ang Ayungin Shoal na bahagi raw ng kanilang Nansha Islands. Idineklara ng Korte Suprema na unconstitutional constitutional ang pagbawi. Ah, mamaya na yan mga kababayan, yan napakaliwanag naman po dyan. Natuloy pa rin yung pagdadala natin ng mga resupply materials dito po sa BRP Sierra Madre sa kabila ng nangyari na pagwawater cannon ng mga Chinese Coast Guard dito po sa ating mga Navy. Mga kababayan, ganon, ibig sabihin, hindi nagpatinag yung ating presidente, mga kababayan, sa ginagawang panghaharas nitong uh, uh Chinese Coast Guard dito sa mga Philippine Navy natin. Ano po, bagkus na pabayaan natin yung BRP Sierra Madre, ipagpapatuloy pa rin po ng Administrasyong Marcos yung pagdadala ng mga supply materials dito po sa BRP Sierra Madre na makakatulong hindi lamang po do sa mga sundalo natin na naando doon kung hindi mga kababayan dito sa pag, ng BRP Sierra Madre. Napakaliwanag naman po na, hindi, na kahit uh, kanon tayo eh hindi pa rin natin pwedeng pabayaan yung BRP Sierra Madre at saka yung mga sundalo na nagbabantay po doon. Mga kababayan, yan po yung uh, dapat uh, ginawa dati ni dating Pangulong Duterte. Kaso nga lang mga kababayan, wala eh, oo lang siya ng oo sa bansang China. <laughs> diba, sasabi so dito, Kuya Jake, tanong lang po, bakit sabi ni Atty. Glencho, tinrider daw po ni PBBM si Xi Jinping? Ah, kaya tayo hinahara sa pamamagitan sa pagwa water kasi nga ganto nga kasi madam at napakaganda ng katanungan nyo, Madam Lin Ice official. Ganto nga po kasi, 'di ba? May kasunduan nga si dating Pangulong Duterte sa bansang China. Yan ay nabasa natin, mga kababayan, kung saan ito nga yan, oh. Wait lang ha, pakita ko sa inyo. Magaling yung may ipakita natin, mga kababayan. Wait lang ha. Ito yan, ito yan, eto yan. Sarado ko muna yung comment section natin. Eto yan mga kababayan. No? Kaya kasi nagagalit sa atin ang bansan China. Kasi nga, meron silang pinapahalagahan na kasunduan. Sabi nga dito, ma, uh, eto ma'am Lina, basahin ko sa iyo. Sabi nga dito, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte si Katatanyag sa pangakong Pibot sa si China ay ginawa man itong pagkakaunawaan sa China na ang Pilipinas ay hindi magdadala ng malalaking materyale sa gusali sa ayong Seoul. Sa madaling salita, sabi ng hindi kilalang opisyal na Chino na nakausap sa The Manila Times. Ngayon, uh, nangako ang administrasyong Duterte sa Beijing na hindi, sila, ana uh, hindi nila papalakasin ang Sierra Madre kung saan ilang beses na nakatalaga ang mga sundalo. Usok ng DFA, hindi nakakapagtakang nagalit ang Department of Foreign Affairs, DFA, noong Martes, Marso 12, bilang reaksyon sa kwento ng Manila Times. Sa so, di eto daw. Eto ha, ah. Hindi pagkilos ng administrasyong Marcos sa mga panukalang inormalize ang sitwasyon sa South China. Si so, ibig sabihin noon, ang iniisip kasi ng bansang China, nagtrader tayo kasi hindi natin tinupad yung kasunduan na ipinagkasundo ni Duterte sa itinago nilang gentleman's agreement sa bansang China. Ang iniisip kasi ng China, uh, ng China ngayon, mga kababayan, yung administrasyong Marcos ay hindi pinahalagahan yung kasunduan ni Duterte sa bansang China. Kaya tayo hinaharas ngayon. Ano po, kaya nga, si, di ba sinasabi ni Antonio Carpio, mga kababayan, na kahit hindi naman natin kilalanin, yung kasunduang yan. Gaya nga nang sabi ko kanina, mga kababayan, pero may consequence. At yung consequence na yun, mga kababayan, ay iisipin ang bansang China na hindi tayo marunong tumupad ang bansang Pilipinas sa napagkasunduan. Kasi nga, merong gentleman's agreement sa pagitan ni Duterte at saka ni Xi Jinping, mga kababayan. Ngayon, kung hindi natin papahalagahan yan, kung hindi kikilalanin ng Administrasyong Marcos, ang consequence po niyan, magpapatuloy ang bansang China sa pangaharas. Dahil ang sinasabi nila at iniisip nila, mga kababayan, hindi tayo marunong tumupad sa pangako. Ano po? So yan po yung tinutukoy siguro ni Atty. Glenn Chong na tinraidor natin ang bansang China. Na tinraidor daw ni PBBM ang bansang China. Ang tanong kasi dito, Atty. Eto, pakitanong na rin kay Atty. Glenn Chong, ang tanong kasi dito, si PBBM ba ang nakipag-gentleman's agreement kay Xi Jinping? Si PBBM pa para masabi niya na si PBBM yung nag traitor kay Xi Jinping. <laughs> diba dapat ang sinasabihang nag traitor kay Xi Jinping ay si dating Pangulong Duterte kasi siya yung nakipagkasundo eh. <laughs> Ayan, maliwanag naman po na ang Administrasyong Marcos yung nakipagkasundo kay Xi Jinping hindi po si PBBM. Ano po? Kaya ngayon nanghaharas ang bansang China kasi iniisip ng China na yung kasunduan sa pagitan ni Xi Jinping at sa ni dating Pangulong Duterte ay hindi pinahalagahan ni PBBM at nag yung Administrasyong Marcos. Kaso nga mga kababayan, ang tanong dyan si PBBM ba yung nakipagkasundo kay Xi Jinping? Eh di ba si dating Pangulong Duterte? Kaya dapat ang sinasabihan ni Atty. Glenchong ng ganyan, eh si dating Pangulong Duterte, hindi si PBBM. <laughs> Ayon po ha, maliwanag po. Uh, I hope uh, na nasagot ko yung tanong ninyo. Ano po? So anyway, ipagpatuloy pa natin mga kababayan. Dito sa isa pang topic na nakita natin na kung saan mga kababayan, eto yung sinasabi ko nung isang araw. Ang tanong, kaya bang imbistigahan ng Senado etong si dating Pangulong Duterte kung sakaling iimbistigahan ito dito sa Senate mga kababayan. Ganung ang sinasabi ng ibang mga Senador, eh ganito daw, na kung saan mga kababayan sabi nitong si Pimentel... Eto ha, pakinggan po natin yung sabi niya. Sabi niya dito, Pimentel sa umano'y gentleman's agreement ni dating Pangulong Duterte sa China, it is void. Mga kababayan, so sa madalit salita mga kababayan, walang bisa yung gentleman's agreement ni Duterte. Ano po? So ngayon, ito pakinggan po natin. Hindi ka ba nang yung resolution but we will, we will investigate according to the tenor of the resolution. Kung ano ba yung gusto malaman ng resolution. Ako lang, ang personal opinion ko lang is, An informal agreement uh, made by one Filipino with uh, another with a foreigner is not going to be binding upon the Philippines, no matter the position. O ulitin ko po ha, hindi lang po basta Pilipino. Si dating Pangulong Duterte, presidente po siya ng Pilipinas. Pilipino. <laughs> so, I mean, wala ano yan i mean may, meron man o wala lalo na kung meron oh. meron nag that is not binding upon the philippines sir. yan sir si Marlon sir Hi. Sabi ng mga nag-comment mga kababayan oh. Ito, sabi dito, halatang may pinapanigan. <laughs> okay, pasingit po. Go, go, Marlon. Sir, oh, pero what do you make of that uh, supposed agreement sir is it as uh, uh, Senator senatory described treasonous for you pa traitoran daw as a lawyer kasi iba naman ang meaning kasi ng treason sa amin eh so uh, in times of war lang yung treason so ang gusto ko sabihin it could be unconstitutional uh, it could be it could be unlawful but definitely it is void <laughs> it is wala daw bisa mga kababayan sa madalit salita void and then mabuti na yun, malaman na mabuti rin siguro this this hearing will will uh, have a purpose in the sense oh. that all all for all foreign nations uh, monitoring our hearings will get to know that should something like this happen in the future that is void okay. a single Filipino no matter the position in government cannot bind the country in an informal unwritten unrecorded agreement so-called agreement so yeah that is that should be that, that should be the general that should be the conclusion of the hearing sir even if uh, the president then is considered as the chief architect of our for, uh, foreign policy. Sabi, oh nga, no matter the position, because it is an informal, unwritten, unrecorded agreement. So, hindi nga ipagpalagay natin mga kababayan, tama yung sinasabi dito ni Pimentel. E ang tanong kasi dito, kahit sabihin natin hindi nga nakasulat yan, kahit sabihin natin na hindi nga recorded yan, E eh, nag-usap kasi presidente ng Pilipinas at saka presidente ng China. Ngayon, kahit sabihin natin nga uh, walang bisa sa madalit salita, eh dun sa pinangakuan ni dating Pangulong Duterte, may bisa yon At yun yung pinangahawakan nila, yung salita ng dating presidente. O sabihin natin, kahit baliwalain natin yan, kasi nga wala namang bisa yan. Pero yung nakausap ng dating administrasyon, para sa kanila may visa yung kasi presidente ng Pilipinas that time yung nangako mga kababayan. Eh ngayon, since nangako itong si dating Pangulong Duterte kay Xi Jinping mga kababayan at pinanghawakan ni Xi Jinping at ng bansang China, ngayon yung pangakong yon eh talagang pipilitin ng China na matupad ng Pilipinas kasi nga kahit pasabihin nating verbal yan, Pangako pa rin yan, nakipag-agreement pa rin si dating Pangulong Duterte. Kaya nga ang pakiusap ng sambayan ng Pilipino, dapat investigahan ninyo Senate si o kaya Congress itong uh, gentleman's agreement ni Duterte para ma, uh, para malaman ang ng Pilipino kung ano pa yung ibang nilalaman nung naging uh, ag uh, agreement itong si Duterte sa bansang China. Mga kababayan, kaya nga tayo hinaharas ngayon ng China kasi nga ang sabi ng China hindi tayo marunong tumupad sa napag-usapan, sa napagkasunduan, na, uh, na agreement na kasunduan mga kababayan. Yan po yung sinasabi, kaya nga hinaharas tayo, mga kababayan. Ngayon, kahit sabihin natin walang visa yan para sa atin, para sa atin, walang visa eh sa China. Mga kababayan, ano sasabihin nila? Wala pa rin visa doon? ganong nangaharas na nga? <laughs> kaya nga dapat, imbestigahan ninyo. Pero nalaman, kung takot ninyong imbestigahan yung gentleman's agreement. <laughs> At tatatakot kayo na imbestigahan si dating Pangulong Duterte. Kaya nga kung makikita nyo, ba? Diba, sabi ko sa inyo nung nakaraan mga kababayan, kung kaya imbestigahan ng Senado si dating Pangulong Duterte. <laughs> malay mo, malay mo, kailangan may concurrence yan. Di, who, what? Who? Uh, how can the concurrence be given to a who's he, he said, she said the scenario? Di ba? The, dapat yan sir, may congressional concurrence yan dapat. Di, if it, if it is a treaty, but how, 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 how will we know if it is a treaty? It is a he said. Wait lang, abasahin muna natin na itong kay Romeo Gavan. Oy, thank you, sir, ha, sa napakagandang komento mo. Sir Jack, ang sinasabi ni Glenn Chong, na di, na di tumupad sa kasunduan si BBM, nung mag election pa lang, di ba si Glenn Chong todo suporta kay PBBM? Di ba, isinuwalat ni Glenn Chong ang kalukohan ng Smart Magic? Pero, ang gusto niyang posisyon, mga kababayan ha, ang gustong posisyon ni Glenn Chong, eh sa Comelec. <laughs> Hindi nyo ba napapansin, mga kababayan, bakit gustong gusto ni Glenn Chong ang Comelec? At bakit gano'n na lamang yung galit ni Glenn Chong kay PBBM? Kasi nga hindi siya natanggap sa Comelec. At bakit yung sinusuportahan ngayon ni Glenn Chong, eh, si BP Inday Sara Duterte, natatakbo sa 2028? <laughs> Kaya na yung bahala mag-connect, mga kababayan. Pero isa lang yung masasabi ko dyan. Kung talagang dinaya yung Smartmatic nung panahon ni PBBM nung panahon ng eleksyon na kung makikita nyo naman mga kababayan na yung boto ni PBBM at boto ni BP Inday Sara Duterte halos hindi nagkakalayo. Mga kababayan, kung dinaya pala yun, ibig sabihin yung boto pala ni BP Inday Sara Duterte hindi rin pala totoo. Hindi, <laughs> ito, tanong ko lang naman mga kababayan, kay Atty. Glenchong, paano niya patutunayan na kung dinaya yung Smartmatic na kung saan kitang-kita na yung boto ni, P, uh, ni, B, ni BP uh, Sara at saka ni PBBM halos hindi nagkakalayo, paano niya ia-identify na hindi rin nadaya yung kay BP Inday Sara Duterte? <laughs> Tek, kung sinasabi niyang dinaya mga kababayan ha, paano niya ipapaliwanag yon? Ibig sabihin, kung ganun yung uh, boto ni PBBM na nakuha dahil dinaya yung Smartmatic, eh halos hindi nagkakalayo ng kay BP Inday Sara Duterte, tapos sinasabi niya dinaya. Ano po, dinaya, mininaobra yung Smartmatic mga kababayan. Eh di dinaya din pala yung botong nakuha ni B.P. Inday Sara Duterte na ngayon ay sinusuportahan niya. <laughs> diba mga kababayan, sabi dito si Glenn Chong ang lumalaban sa dayaan kung anong uh, kumandidato si BBM kay Vice President na si Len, uh, Lenlen Ananalo Kuno. Kaya nga eh, siya nga nakikipaglaban. Eh ang tanong nga, kung siya nakikipaglaban sa dayaan at alam niya na magkakaroon ng dayaan nung panahon ni PBBM, eh bakit hindi niya uh, inilabas agad sa publiko? Bakit hindi niya sinabi na magkakaroon ng dayaan sa pamamagitan ng pagmamaniobra ni PBBM sa Smartmatic? E eh kung talagang ang layo niya, labanan yung uh, dayaan. Labanan yung corruption uh, korupsyon ng pandaraya tuwing may eleksyon, mga kababayan. Di dapat nung una pa lang sinabi niya na, e eh bakit kung kailan ngayon, hindi siya nabigyan ng posisyon sa kasi nagangangalngal. ngal ba <laughs> e mga kababayan, napakaliwanag. Bakit uh, hanggang ngayon, gustong gusto, subukan yung uh, tanong eh, si Chung, kung anong posisyon na gusto niya, sasabihin sa inyo sa Comelec. eh paano, tatakbo yung kanyang amo? Nadulas tuloy ako. <laughs> anyway, pagpatuloy pa natin. She said, she said, scenario. <laughs> so, mga ganyan, basta so, mga ganyang scenario, void na po yan. eh uh, lalo na binabang ay binabind yo po ang uh, isang ang ang, ang ang isang bansa that is void. Kaya nga mabuti na rin to kung may hearing tayo na ganyan maklaro natin niya mga so future leaders will not even uh, attempt to do this. First should the former president directly address this matter? Kasi so far wala pa siyang official statement regarding this. Eh. If he wants to address it, he can address it. But the point is there is no record so therefore it does not exist but ah. technically, he should be uh, invited to the to the hearing kasi siya yung principal hindi naman hindi hindi naman he should be invited if he wants if president Duterte wants to address this he can address this but my point is kung wa, uh, napakahirap i-prove ang isang negative uh, matter ha. <laughs> Paano ko ipapaprove, ipapaprove natin sa sa ta sa isang tao na it did not happen? Wala eh. There is no there is no record. There is no Hindi, hindi medyo sablay dito si Pimental mga kababayan. Paano ipapaprove na nangyari yung secret uh, agreement na yon mga kababayan? Eh mismo si Rocky na nga nagsabi, di ka? <laughs> Diba napakaliwanag naman mga kababayan mismong si Harry Roque na yung nagsabi, na na, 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 nagsabi na may gentleman's agreement sa pagitan ni Duterte at saka ni si Jinping. <laughs> doon pa lang, doon pa lang kayang-kaya na nilang uh, i-prove mga kababayan na may gentleman's agreement nga na kung saan mga kababayan mismong si Harry Roque at saka yung isang Chinese official mga kababayan ang naglathala na may gentleman's agreement. Kaya nga dapat, imbestigahan nila ito. Ano po imbestigahan nila? sa lalo't madaling panahon para malaman ng sambayanan Pilipino kung ano yung nilalaman ng gentleman's agreement na yon. Bukod do sa hindi papalakasin yung BRP Sierra Madre. Mga kababayan, ano po ipagpatuloy pa natin? No, uh, ano pa tawag doon? There is no mention even nitong gentleman's agreement during his term from from his office or from himself. So, why are we why are we why are we going to believe it na meron? And then oh, dadagdagan hindi, Atty. Panelo, natural hindi niya hindi niya imi-mention. Ano po, sa tagal ng pamumuno ni dating Pangulong Duterte, kailan nyo ba mga kababayan, kahit kayo isipin ninyo, nagkaroon ng secret deal or itong gentleman's agreement kasi yung secret deal itinago nila sa gentleman's agreement. Kaya nga sikreto, kahit matapos pang termino ni Duterte mga kababayan, yung sikretong yon eh hindi pwedeng malaman ng publiko. At kahit kailan, yung sikreto, hindi pwedeng mabunyag sa publiko. <laughs> Napakaliwanag naman eh. Natural, hindi talaga mababanggit yan sa termino ni Duterte kasi nga, secret deal, secret agreement. Even if meron, that is void. So, sir, anong merit ng investigation if, if that is the case? At least maklaro natin itong sinasabi ko na that is the that should be the statement of principle, the statement of legal principle. And, And if not the no president, no, no individual. Be alam niyo mga kababayan, dapat etong si Pimentel ang mag-imbestiga kay Duterte sa Senado. Ah, alam niyo, bibilib pa ako dito kay Pimentel at sa sunod na eleksyon kung tatakbo pa ito bilang senador, baka iboto ko pa. <laughs> kung siya mismo yung mag-iimbestiga mga kababayan, kay dating Pangulong Duterte, si Pimentel at saka si Rafi Tulpo. Si Pimentel, Rafi Tulpo, ang mag iimbestiga kay dating Pangulong Duterte hingil dito sa gentleman's agreement nito. Baka bumilib pa ako mga kababayan. At saka itong si ano, etong si yung magaling na senador din si sino pa pangalan noon? Jinggoy Estrada mga kababayan. Kung yung tatlong niya na mag-iimbestiga kay dating Pangulong Duterte at saka kay Harry Roque, ano po dito sa gentleman's agreement na ito at kung ano yung pamamaraan ni Tulpo eh na kung saan kapag ka yung sagot ni Harry Roque eh mumurahin niya talagang bibili pa ang ng Pilipino <laughs> Oh, tsaka ito si Risa Ontiveros mga kababayan pero kung hindi nila kayang imbestiga si dating Pangulong Duterte isa lang ibig sabihin yan takot silang imbestigahan yung gentleman's agreement ni Duterte <laughs> Diba? Ipagpatuloy pa natin. <laughs> no individual Filipino, no matter his or her position in government, can bind the Republic of the Philippines in an informal, unrecorded, unwritten so-called agreement. Sir, pero who should address that? Kung, diba, papa patawag kayo ng matuloy yung uh, Senate Inquiry. Sino yung dapat ipatawag bukod kay uh, former Secretary Roca? Bahala na si chair, bahala na yung chairperson namin or chairman doon kung sino yung patawag niya. But... Oh, sa so madalit salita, may iimbestigahan ito mga kababayan at dapat naman nga. Kasi ang taong bayan talagang naghihintay yung uh, nung magiging resulta ng investigasyon nila mga kababayan patungkol dito sa si Gentleman's Agreement ni Duterte. At sana hindi lang sa Senado may imbestigahan ito mga kababayan. Pati sa Kongreso, sana may imbestigahan din nila etong gentleman's agreement na ito ni dating Pangulong Duterte. Ano po para malaman ng taong bayan, kasi biruin nyo, uh, anim na taon na namuno etong si dating Pangulong Duterte, mga kababayan. At sa anim na taon na yon mga kababayan, eh nga ngayon lang pumotok yan gentleman's agreement na yan, yung secret deal na yan sa bansang China, na kung saan yan pala yung dahilan kaya tayo hinaharas ng bansang China ngayon. Mga kababayan, kaya dapat maimbestigahan sa Senado hindi lang sa Senado, pati sana sa Kongreso, mga kababayan, para makita natin kung ano ba ang kayang gawin ng Kongreso at saka ng Senado para mapapanagot yung talagang uh, lumabag, mga kababayan, ano po na ipinagkasundo yung ating mga teritoryo, mga kababayan, ano po para mapanagot si Roque, etong mga kasamahan niya kung talagang may nalabag po sila. So ngayon mga kababayan, punta naman po tayo dito sa next topic po natin etong nakita nating balita mga kababayan, eto yung walang kamatayan eh, walang kamatayan na issue ni Kibuloy. Pero anyway mga kababayan, kayo po, ano po ang komento ninyo, hingil po dito sa mga tinalakay nating topic, hingil po dito sa issue ng West Philippine Sea at saka Gentleman's Agreement nitong si dating Pangulong Duterte. Mga kababayan, sang ayon ba kayo na imbestigahan sa lalot madaling panahon sa Senado at saka sa Kongreso etong gentleman's agreement na ito ni dating Pangulong Duterte sa bansang China mga kababayan na kung saan eh dapat mapapanagot yung talagang dapat managot mga kababayan kung talagang may nalabag sila. Ano po, comment below na lamang po kung ano po yung masasabi nyo. Hingil po dyan, mga kababayan. Ano po sa mga topic na tinalakay natin na yan. At bago po tayo mga kababayan pumunta, dito sa next topic po natin sa ikalawang YouTube yugto, uh, yugto ng ating talakayan mga kababayan patungkol dito kay Kibuloy. Eh shoutout po muna sa inyong lahat. Ano po kay Pilipina, Palsario, mega love shoutout na napakasarap. At sa lahat ng mga nanonood sa 8382 uh, viewers natin, maraming maraming salamat po ha. So anyway mga kababayan, eto umpisahan na agad natin. Etong uh, pag or paghahanap dito kay Pastor Apolo Siki Buloy. Dahil balita nga natin mga kababayan, eh nag-uumpisa ng maglaro si Pastor Apolo C. Kibuloy, ng tago taguan <laughs> Ngayon, mga kababayan, uh, pakinggan po natin itong nakita nating balita galing sa UNTV, na kung saan, mga kababayan, ito daw pong NBI ay nakipag-usap na sa kampo nitong si Kibuloy, mga kababayan. At uh, yun daw, dalawang akusado pa, eh, nagpiansa na. Mga kababayan, ibig sabihin, yung dalawang kasama ni Kibuloy na nakakumit, di umano ng krimen, eh, nakapagpiansa na po. Mga kababayan. ngayon ito, pakinggan po natin itong balita galing sa UNTV. We're hoping na sana si Pastor would uh, turn to us. May mga lawyers na kinakausap namin. Oh. Uh, sana na mag-surrender din. Right now, we're still negotiating kung pwede siyang mag-surrender. Limang kapwa akusado na ng religious leader na si Apollo Kibuloy sa kasong child abuse ang sumuko na sa National Bureau of Investigation. Umaasa ang NBI na susunod na si Kibuloy bago matapos ang sampung araw. Ayon kay NBI Sino ba abogado nitong si Pastor Apollo si Kibuloy mga kababayan? Si Topacio ba? Pakicomment nga po mga kababayan, si Ator ni Topacio ba ang abogado nitong si Pastor Apollo si Kibuloy? Kasi mga kababayan kung titingnan nyo ha, kung iisipin ninyo, kung si Atty. Topaso yung abogado ni Pastora Polo Sikibuloy, hindi man lang nila napayuhan etong si Sikibuloy na sumuko na kasi biruin nyo mga kababayan ha, pamula sa pagtatago ni Pastora Polo Sikibuloy at hindi niya pagharap doon sa mga patawag sa kanya ng Senado na naging dahilan para labsan siya ng uh, arrest order, eh talagang lumabas na rin mga kababayan yung iba pang mga warrant ni Sikibuloy na mismong korte na yung uh, naghatol sa madalit salita. So ngayon mga kababayan na nakakapagtaka dito, di ba magagaling yung abogado ni Kibuloy? Hindi man lang napayuhan si Kibuloy na sumuko na para kung sakasakali mga kababayan maharap na ni Kibuloy yung mga inaakusa laban sa kanya kung talaga na may magagaling na abogado etong si Kibuloy mga kababayan. <laughs> yes, si paso O nga, parang napapansin ko, parang si Atorne paso wala nang kasong nahawakan na nanalo siya. <laughs> Hindi ah, di umano. Di umano, mga kababayan, parang napapansin ko lang. <laughs> anyway, pagpatuloy pa natin. Kasi yung kay Tebes, mga kababayan, si Tebes, ano eh, nahuli din. di ba diba, nagtago din si Tebes? Parang hawak din ata ni Atty. Topazo yon. Ngayon, mga kababayan, etong si Kibuloy, katulad din ng sistema nung nangyari kay Tebes na kung saan, pagkatapos malabasan ng arrest order, pagkatapos ma maisangkot sa isang krimen, eh talagang nagtago na rin ang nagtago mga kababayan. <laughs> Ano ba ano ba tong mga kliyente niyo Ba't puro lagi yung mga nagtatago tanong lang naman attorney Topaso <laughs> Anyway pagpatuloy pa natin Lavender Director Attorney Arcelito Albaw nakikipag na umano sila sa mga abogado ni Kibuloy para sa mapayapang pagsuko nito pero hanggang sa ngayon ay wala pang tugon ang kampo nito Si Kibuloy ay nahaharap sa kasong child abuse at sexual trafficking at inisyuan ng warrant of arrest ng Davao Regional Trial Court noong lunes itinakda ng korte sa 80,000 pesos ang piyansa para sa kasong child abuse nito habang 200,000 pesos naman para sa sexual abuse. Oh. Ayon sa NBI, wala pa rin silang impormasyon sa kinaroroonan nito dahil hindi umano ito gumagapit ng gadgets tulad ng cellphone o laptop na maaari nilang matrace. Patuloy ang pagsisilbi ng warrant of arrest ng tracker team hanggang mahanap si Kibuloy. Kahapon, pinasok na ng mga otoridad ng KJC King sa Buhangin District, Davao City na pag-aari ng religious leader. Pinuntahan na rin nila ang resort ito sa Samal Island. Kaninang umaga, muling ipinagpatuloy ng mga otoridad ang pagsisilbi ng warrant of arrest at pinuntahan ng Prayer Mountain at Glory Mountain sa barangay. Ang problema kasi dito mga kababayan kung naging mabilis lang sana ang aksyon ng uh, Sergeant of Arms ng Senado at saka ng Kongreso eh di dapat nahuli na itong si Kibuloy. Hindi, <laughs> kung naging mabilis lang sana yung pag, uh, pagpirma ni Senate President Juan Miguel Subire, mga kababayan, eh di sana itong si Kibuloy nahuli na sa lalot madaling panahon. Kaso nga lang, nakapaghanda pa si Kibuloy eh, mga kababayan. Nakapaghanda pa, nakapagtago pa. At ngayon, yan, pahira pa na yung paghahanap at pagmanhunt dito kay Pastor Apolo si Kibuloy. <laughs> at saka sa talambuhay ko, ka, mga kababayan ha, ngayon lang ako nakakita ng Son of God na hindi marunong humarap. Ano po sa mga inaakusa laban sa kanya? Ngayon lang ako nakakita na anak daw ng Diyos, mga kababayan, at hawak yung kaluluwa ng sandlibutan na nagtatago ngayon. Ano po, nagtatago dun sa kanya mga, mga waran talaban sa kanya. <laughs> sa talang buhay ko, ngayon lang ako nakakita na nagtuturo ng salita ng Diyos na nagtatago dahil sa mga akusasyon na laban sa kanya mga kababayan. Sa totoo lang. Kaya nga nagtataka ko kung ipagpapatuloy pa ba ni dating Pangulong Duterte yung uh, pagpapatakbo ng Kingdom of Jesus. Ganong yung kanilang pastor na nagtaguyod noon eh nagtatago dahil sa iba't ibang kaso. Yan ba ay eh, may karapatan pa na magturo ng salita ng Diyos mga kababayan? Ganong, na, uh, ganong pinatunayan na niya sa kanyang sarili sa pamamagitan ng kanyang pagtatago na nakakumit siya ng mga nakakadiring krimen mga kababayan kasi yung pang uh, yung uh, sexual abuse mga kababayan at saka yung uh, pang uh, di umano doon sa mga bata eh talagang nakakaruming krimen yan nakakadiring krimen yan <laughs> lalo na ikaw ay kilalang tao at sinasabi mong anak ka ng Diyos ba <laughs> diba? so anyway pagpatuloy pa natin hanggay anim hanggang pitong properties ni Kibuloy ang nakatakdan nilang puntahan Umaasa ang NBI na nasa Pilipinas pa si Kibuloy dahil walang records ng paglipat palabas ng bansa ang private plane nito. Ah, we are not sure that uh, still here in Davao but uh, we are surely uh, we are pretty sure that uh, he's still here in the Philippines no. Kasi base sa record ng immigration wala siyang uh, hindi siya lumabas ng country. Sumuko na rin sa NBI kaninang alas 9 ng umaga ang dalawa pang kapwa akusado ni Kibuloy sa kasong child abuse na sina Ingrid Canada at Jacqueline Roy. Oh. Pero agad namang nakalaya ang mga ito matapos magpiansa ng tigwalumpung libo at makakuha ng release order mula sa korte. When they knew that they have already a warrant to arrest and uh, they don't want that uh, they will hide uh, all the time, while nakapende itong kaso. So they turned to us just like yesterday, may dalawang nang surrender. Ayon din umano sa mga ito, hindi nila nakita o nakausap man lang si Kibuloy nitong mga nakalipas na araw. Oh. Moreno, UNTV. U Nakakaawa naman. Nakakaawa naman itong mga naidamay ni Kibuloy. <laughs> <laughs> Sila mga kababayan, yung mga nakasama ni Kibuloy na nakakumit di umano ng krimen, mga kababayan, eh ano, talagang sumuko na at talagang binigyan ng respeto yung batas mga kababayan. Pero yung mismong sinusuportahan nila, eh hanggang ngayon nagtatago pa rin. <laughs> Unang-una, mga kababayan, paano susuportahan yan? Ilan yung kanyang taga-suporta? 7 milyon na taga-suporta niya na maililigtas at tumaasa sa kanya na maililigtas yung mga kaluluwa nila. Ganong hindi kayang iligtas ni Kibuloy, mga kababayan, etong limang tao na nakasama niyang nakakumit ng krimen. <laughs> Hinayaan niya at iniwanan niya sa ere. Mga kababayan, kasi unang-una, kita nyo ha, yung tatlo sumuko na ata kahapon, nakapagpiyansa. Etong eh, dalawa mga kababayan, sumuko din pero nakapagpiansa din mga kababayan. Eh si Kibuloy, kailang kaya si Kibuloy susuko at magpapiyansa? Kiba <laughs> diba, mga kababayan, ang problema kasi, kung sa Senado pa lang talaga, nung una, kung hindi lang sana nag-object, etong si Senator Robin Padilla, at hinayaan niya na ipataw yung contempt at maipatupad agad sa lalot madaling panahon, eh di dapat mga kababayan, etong eh, si Kibuloy nahuli sana. Eh kaso nga lang, nang dahil sa pag-epal ni Robin Padilla, ayun, nakapagtago na si Kibuloy. Diba? So anyway, pagpatuloy pa natin, sobra-sobrang due process yung naibigay kay Kibuloy. Sa totoo lang mga kababayan. Use and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Ay diretso na agad natin dito sa isa pang balita na nakita natin na kung saan mga kababayan ito daw pong PNP ay bumubuo na ng mga tracker team para hanapin na itong si Kibuloy. Mga kababayan, ano po sabi pa nga dito mga nagkakanlong binalaan yung mga nag, uh, mga humahawak ngayon kay Kibuloy, yung mga mapasinador man 'yan o uh, dating presidente, yung mga tumutulong ngayon kay Kibuloy Di Umano, mga kababayan ay binalaan po ng PNP. Ano po na kung saan alam naman natin yung uh, isang tao na nagkakanlong mga kababayan ng kriminal or pugante or wanted mga kababayan, eh may kaparsahan din po yan na matatamaw kung sakasakali na mahuli na talagang kinakanlong niya yung pugante o kriminal. Ano po so ngayon, ito ay pagpatuloy pa natin. Ito pong uh, warrants of arrest na inisyo po ng RTC, ito po ay naka-address po sa NEP sa uh, officer na po pwede po once matyempuhan po siya an makita po siya and even po ang civilian po ay po pwede pong i-implement po ito. Hindi pa rin natutunto ng Davao Police si Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy. Ito'y kahit pinuntahan nila ang tatlong property nito sa Davao. Gayunman, naniniwala ang pambansang polisya na hindi pa ito nakalalabas ng bansa. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, mayroon silang tracker team na naghahanap kay Kibuloy. Ang lead team po na naghahanap po sa possible location po ni Pastor Kibuloy ay yung po Davao Region, Davao Police po natin. Kasama po nila yung CADG na nag-create din po ng tracker teams para po pangunahan po yung pagsaserve po ng Wakanto Pares. At kasama Pagka hindi pa nahuli mga kababayan, etong si Pastor Apolo Siki Buloy, sa dami na ng ginagawa ng ating gobyerno, etalagang eh talagang may sapalos ito. <laughs> Kasi biruin nyo mga kababayan ha, NBI, PNP plus yung Sergeant of Arms, eh talagang hinahanting nila etong si Pastor Apolo Siki Buloy. At saka yung Korte, uh, Sinado mga kababayan, ng Kongreso hindi natin alam, pero yung Sinado at saka etong Korte, eh talagang uh, hinihintay na etong si Kibuloy. Ngayon mga kababayan, kung sakaling hindi pa ito mahuhuli, e eh, talagang napakalakas ng kapit nitong si Kibuloy. <laughs> sa totoo lang mga kababayan, dahil kung tutusin, talagang uh, pamula nung hearing sa Senado, hanggang sa matapos yung hearing, dito sa Senado mga kababayan, alam naman natin na nakapaghanda na si Kibuloy sa mga mangyayari, lalo na at uh, lumabas na yung kanyang warrant of pares bago pa lamang po talaga ma-implement mga kababayan dahil nga nag-apila pa ang kampo nitong si Kibuloy. So, so habang nag-aapila, etong eh, kampo nitong si Kibuloy, mga kababayan, eh nakagawa na sila ng paraan para makapagtago etong si Kibuloy. Dahil kung talagang walang kasalanan yung si Kibuloy, mga kababayan, talagang susuku na po yan. At isusurrender niya yung kanyang sarili at patutunayan niya na wala talaga siyang kasalanan sa ngala ng kanyang mga abogado. Ngayon, mga kababayan, habang nagtatago etong si Kibuloy, eh talagang pinapatunayan niya na nagkasala po talaga siya at may nakumit siyang pagkakamali. So ngayon, pwede na nating tawaging pugante etong si Kibuloy. Kasi nga, ang pagkakaalam ko, parang wanted na po ata ito. <laughs> ang kulang na lang mga kababayan para mas lalong mapaigting at mahuli etong si Kibuloy mga kababayan yung paghahanap kay Kibuloy eh talagang yung sinasabi ng mga netizen na dapat patungan na ng malaking amount sa ulo <laughs> para para mapabilis yung paghahanap dito kay Pastor Paul si Kibuloy malay nyo ang nagkakanlong pala di umano kay Pastor Apolo si Kibuloy ay, uh, ay, ay itong si Jay Sonia. O di mas mapapabilis yung paghuli dahil ituturo ni Jay Sonia. Charot lang! <laughs> anyway, pagpatuloy pa natin. Sama din po natin dyan yung uh, National Bureau of Investigation. Sinabi pa ni Colonel Fajardo na obligadong humarap sa otoridad si Kibuloy Tama! para sa kanyang kaso at hindi pwedeng abogado lamang nito ang laging nagpapakita. Ang warrant of arrest po ay inisyo laban po kay Pastor at yung kasama po niyang akusado. Dapat po siya po ang sumuko mismo para mapasailalim po siya sa jurisdiction ng korte. Kasi Taba. available naman po itong kaso niya, kailangan po niyang personal na magpakita po sa mga kinaukulan para ma-process po yung kanyang bail. Sakaling hindi sumuko si Kibuloy, magsasagawa na ang PNP ng Police Operations. Ah. Police operation will still be uh, classified as sa implementation of service of warrants pa rin po. Bounty hunter ang ilagay niyo yan ay mahuhuli sa lalot madaling panahon. <laughs> <laughs> Pag yan ay napatungan ng dalawang milyon sa ulo, di mabilis mahuli. ah, gaya ng sinasabi dito sa comment section, lagyan ng bounty hunter si Kibuloy. Bigyan, uh, ano yun? Bigay din yan sa bounty hunter. Yan si Apwang, huli yan. <laughs> Manhunt operation po yan. So hindi lalamang po siguro magiging limited yan sa Davao region po yung ating paghahanap. Inamin din ng PNP na pahirapan ang paghahanap kay Kibuloy. Kaya't nagbabala sila sa mga posibleng nagkakanlong dito. Ah! Maaari po kayong maharap sa kaso kung sa kasakaling mapapatunayan po na nagkakanlong po kayo ng isa pong uh, tao. Hindi lamang po ito limited kay Pastor Kibuloy na kaso ang isang tao po o sino mang individual na magkakanlong sa isang taong pinaghahanap po ng batas, ay maaari po kayong uh, mapaila ng kaso po harboring a uh, wanted uh, persons po. Oh. Narawagan din ang PNP sa mga supporters ni Kibuloy na isuko ng maayos ang kanilang founder. Ang pakiusap po natin ma'am sa mga supporters at uh, mga kaibigan po ni uh, Pastor, ay sana po tulungan niyo po kami na makiusap po kay Pastor na harapin na lamang po itong uh, kaso po na ito at maging mahinahon sa magiging proseso po ng uh, kanyang pagsuko o kaya naman po ay uh, kung sakasakaling siya po ay machechempohan ay definitely po ay i-implement at isi-serve po itong warrants of arrest. Respetuhin po natin yung uh, judicial process at on the part of the PNP ay uh, sisiguraduhin naman po natin doon sa mga supporters, sa uh, mga mahal sa buhay at kaibigan po ni Pastor. Nakirespetuhin naman po natin yung kakapatang pantao ni Pastor. Ama. Ang limang ko accused ni Kibuloy ay sumuko na sa NBI at tatlo sa mga ito ang naglagak na ng sa kahapon sa kasong child abuse. Grabe no? Lea Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan ah uh, nasan ngayon yung kayabangan ni Pastor? Yung kayabangan ni Kibuloy, mga kababayan? Di ba nung in-interview siya, nung mga vlogger niya, mga kababayan, eh ang yabang-yabang pa, tapos minamalit pa nila si Risa Huntiveros. Tinatawag pa nila ng mistress, mga kababayan. or sa madalit salita, kabit. Ano po itong eh, si Risa Huntiveros? Ngayon, mga kababayan, nasaan na yung mga kayabangan na sinasabi ni Pastor Apolo si Kibuloy? <laughs> Hindi, yan ngayon yung tanong at komento ng sambayan ng Pilipino. Nasaan na daw yung mga kayabangan na sinasabi ni Pastor na kung saan mga kababayan siya magliligtas ng sambayan ng Pilipino ng kaluluwa ng mga tao dito sa ating bansa. Ano po, siya daw magliligtas sa tabok niya daw yung mga kaluluwa. So, nasa na ngayon yung mga sinasabi mo, Pastor? <laughs> Bakit etong simpleng kaso na pwede ka namang magpiansa ay hindi mo maharap-harap? <laughs> Diba biruin niyo mga kababayan ha, napakarami ng na mga patutsada niya sa kay sa Riza Pero yung simpleng kaso mga kababayan na pipede naman siyang magpiansa, eh hindi niya kayang harapin at idinadaan niya sa patago-tago system. <laughs> eh kung talagang anak ng Diyos yan, walang kinakatakutan yan mga kababayan kasi ang, uh, ang nasa likod niyan, eh ang ating Panginoon. Pero kung ikaw ay bulaang propeta, talagang dapat matakot ka. Kasi yung nangyayari sa iyo ngaya, uh, nangyayari sa iyo ngayon, eh mismong Panginoon na, 'yung may kagustuhan niyan. Diba? <laughs> so anyway, mga kababayan, ipagpatuloy pa natin dito pa sa isa pang uh, balita na nakita natin na kung saan, mga kababayan, eto, napakaliwanag naman. Mismong sinabi ng DOJ na hindi po sila makikialam sa paggulong at paglilites ng mga kaso laban kay Pastor Apolo Siki Buloy. Kasi nga, mga kababayan, mamaya, makialam itong uh, DOJ at sabihin na naman na mga taga-suporta o mga kaalyado nitong si Kibuloy na masyadong dinidikdek itong si Kibuloy. Alam nyo naman kung sino yung unang magsasabi niyan. Sasabihin na naman ni Banatbay Bay, oh, itong si DOJ, nakikialam na naman. <laughs> Baka mamaya, magngangaw-ngaw na naman, magsisigaw na naman itong si Banat Bay, ano po sa kanyang social media at sabihin na, oh, ginigipit na naman ng DOJ itong si Kibuloy. <laughs> Kaya ngayon mga kababayan, mismo'ng sinabi po ng DOJ na ipa- uh, na ipapaubaya po nila sa korte ang magiging takbo ng mga kaso laban po dito kay Pastor Apolosio Kibuloy. So ngayon ito pakinggan po natin. Dante ano ang assurance na ibinigay ng DOJ ihinggil dito sa mga kaso laban kay Kibuloy. Magandang tanghali aga ay ginagalang ng Department of Justice o DOJ ang independence o pagiging malaya ng korte na magpasya at hahayaan-anya nilang uusad ang justisya. Ah. Ito yung tiniyak ng Department of Justice matapos maglabas ng warrant of arrest laban kay Apollo, Kibuloy at lima pa nitong associates. Kasi mga kababayan, yan automatic yan. Pag nakailang kasi dito ang DOJ, may masasabi't may masasabi. Hindi lang yung mga taga-suporta nitong si Pastor Apollo Kibuloy mga kababayan, Ganon din yung mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte. Sasabihin nila mga kababayan, ikukumpara nila dun sa iba na mga naging wanted na pinaka ng DOJ. Sasabihin nila dinidikdik, dinidikdik na naman ang Administrasyong Marcos etong si Kibuloy. Kaya ngayon, tama etong ginawang hakbang ng DOJ na ipaubaya sa korte ang pagtakbo at paggulong ng kaso nitong si Pastor Apolo si Kibuloy. Kasi nga, once na makialam sila, sasabihin na naman pinagiinita ng Administrasyong Marcos etong si Pastor Apollo C.K. Buloy. Ano po, lalo na ng Mga kababayan, lalo na ng magiiingay sila na mag at gagawa sila ng black propaganda para palabasin na ang nasa likod ng panggigipit kay Kibuloy, mga kababayan, ay etong administrasyong Marcos. Kaya tama, etong ginawang hakbang ng DOJ na hindi po sila makialam. Ano po so ngayon, pagpatuloy pa natin. Secretary Crispin Rimulya na ginawa ng kanilang mga piskal ang kanilang tungkulin kaunay sa kaso ni Kibuloy at ang mga at sa mga kasamahan nito. Kaya naman hahayaan nila ang korte na gawin naman ang kanilang bahagi. Dagdag pa nito na maaring mabigat o mahirap na laban ito kung ito siyang buong buo na maibibigay ang katarungan sa kinauukulan. Tama. Part 4, unang inanunsyo ng DOJ na binaliktad nila ang naunang desisyon ng kanilang fiskal sa Davao City na pag-dismiss sa reklamo laban kay, laban kay uh, Kibuloy. Sa halip, ipinag-utos ng kagawaran na kasuhan ang religious leader dahil uh, mabigat umano ang nakita nilang uh, at mabigat at seryoso umano ang nakita nilang nga uh, aligasyon laban dito at gayon din sa kanyang limang mga kasamaan. Yan ating update mula dito sa Maynila. Balik sa iyo aga. Maraming salamat, Dante Ambento. Ah, napakaliwanag dyan ah. hindi makikailam. Ang uh, DOJ, baka sabihin na naman mga kababayan, nitong uh, mga vlogger ni Pastor Apollo Buloy ay eh, ginigipit ng administrasyong Marcos. At ginigipit mga kababayan, ginigipit nitong DOJ etong si Pastor Apollo Buloy. So ngayon, napakaganda ng hakbang na ginawa na ito ng DOJ. Hayaan natin na korte yung magpasya dito sa pagtakbo ng kaso ni Kibuloy. Kaya Kibuloy, kung napapanood mo ito, dapat sumuko ka na. Huwag mong pahirapan ang sarili mo dahil pagkatapos ng korte ng Pilipinas at nirequest ka ng korte ng ibang bansa, naku po. <laughs> anyway, mga kababayan, ito ay pagpatuloy na pa natin dito pa sa isang balita na kung saan hindi lang po sa Dabaw hahanapin. Etong si Pastor Apollo C. Quibuloy, mga kababayan, dahil nga naman, ang sabi dito sa balita, Apollo Buloy hindi pa rin mahanap kaya't may tuturing ng pugante. Mga kababayan, pamula sa Son of God, tandaan nyo ha, pamula sa Son of God, naging pugante na etong si Kibuloy. <laughs> lahat ng mga kayabangan niya, mga kababayan, lahat ng mga sinasabi nila patungkol sa ating administrasyon, lahat bumabalik na sa kanya ngayon. Ano po, dahil etong kanilang kinikilalang pastor, e, eh, isa ng pugante ngayon. <laughs> anyway, mga kababayan, ay baka may mga umiiyak dyan ha, ah. ipagpatuloy pa natin itong balita na nakita natin na kung saan mga kababayan, yung pastor na kinikilala nila ay isa ng pugante ngayon. Ano po, so ito ay play na po natin. Hindi pa rin mahagilap si Pastor Apollo Kibuloy. Maging sa labas ng Davao Region, hahanapin na siya ng PNP. Ngayong tuturing na siyang isang pugante. Nasa oh. Atong, ay nabalitan oh, si pugante. Jenny Dorn. <laughs> Sumuko na sa NBI Davao ang dalawang personal assistant ni Pastor Apollo Kibuloy na sinet Jacqueline Roy at Ingrid Canada dagdag sila sa tatlo pang sumuko kahapon na sina Chris. Ay mga kababayan, eto may nag-comment dito. Sabi ni Obito Ochiha, anak ng Puganti na. Kaya nga, hindi na siya son of God. Lahat ng mga nakakapanood nito, pagka binabatikos kayo ng mga taga-suporta ni Kibuloy, sabihin nyo hindi na siya son of God. Son of Puganti na siya, anak ng Puganti na. <laughs> Kasi Puganti na eh, nagtatago na eh. Ibig sabihin, wanted na etong si Pastor Apollo si Kibuloy. So ngayon, anak ng Puganti na. <laughs> anyway, pagpatuloy pa natin. Sente Canada, Pauline Canada at Sylvia Simanyes. Dawit silang lahat sa kasong child abuse. Pare-pareho nang nagmulta ng 80,000 pesos ang limang kasamahan ni Kibuloy. Ang hinihintay ko dito, magka si Pastor Apollo si Kibuloy. Napakagandang thumbnail, no? <laughs> anyway, pagpatuloy pa natin. Bukod tanging ang pastor ang hindi pa rin mahagila, kaya itinuturing na siyang pugante ng mga otoridad. Bukod sa kasong child abuse, naharap din si Kibuloy sa kasong sexual abuse na available sa halagang 200,000 pesos. Tanging mga abogado na niyang humarap sa mga otoridad ng puntahan ng mga ari-arian ng pastor. Kumpiyansa naman ng NBI na nandito pa rin sa Davao, si Kibuloy. Sinabi rin ng Bureau of Immigration na hindi pa ito nakakalabas ng Pilipinas. Meron tayong mga monitoring na andito pa siya sa Davao. But uh, this warrant of arrest is unexpected. No? Siguro paglabas nito kahapon, ako yung... Oh, sinabi nila mga kababay na meron silang monitoring. Yan, napakaliwanag naman. Sinabi po nila meron silang mga monitoring na nasa Davao pa etong si Pastor Apolo, uh, Apolo si Buloy. So ngayon, kung may mga monitoring kayo at alam nyo naman pala na nasa Dabaw na etong si Pastor, bakit hindi nyo maaresto? ma -aresto? Bakit hindi niyo mahanap? eh di ba maliwanag mga kababayan sinasabi nila, meron silang mga monitoring. Ibig sabihin, na monitor po nila etong si Pastor. Eh kung may monitoring pala kayo at monitor nyo etong si Pastor at alam nyo hindi pa nakakalabas ng Dabaw, bakit hindi niyo maare-aresto? <laughs> Diba? So anyway, pag, uh, pagpatuloy pa natin. Kami yung first na nakakuha and uh, alam na rin nila. And uh, we surmise na siguro si Pastor nandito pa. Pero ang Philippine National Police, hindi nila inaalis ang posibilidad na wala na sa Davao si Kibuloy month-hand operation po yan. So hindi na lamang po siguro magiging limited yan sa Davao region since he, he was not located within the uh, area po of uh, Davao. Then uh, yung ating tracker teams po would uh, also uh, uh, implement uh, doon sa mga areas na sa tingin po nila na possible na kinakukoonan po ni Pastor Kibuloy. Nagbabalari ng pulisya na mananagot sa batas ang mga taong nagkakanlong o tumutulong sa pagtatago ni Kibuloy. Sa kabila niyan, umaasa ang NBI at PNP na kusang susuko sa kanila ang pastor ah! ayon sa korte. Dapat personal na pumunta si Pastor Kibuloy sa Regional Trial Court para magpiansa. But automatic 'yan uh, since alam na rin namin na meron siyang kontemporaryan sa uh, Senado and sa Congress. Once na mahuli natin si Pastor Kibuloy, automatic uh, kasi available man to dito, uh, he will be turned over to Manila. nakao! Sa ngayon, <laughs> mas pinigting na ang Chokar team ng... Kaya pala ayaw sumuko ni Kibuloy mga kababayan kung sakaling mahuli po siya at makapagpiansa. Ano po doon sa dalawang kaso na isinampa sa kanya, yung uh, sexual abuse mga kababayan at saka yung uh, uh, child abuse mga kababayan, eh diretsyo pala po siyang ito, eh, ito turnover dito sa Senado. Ano po sa Maynila, ibig sabihin, wala pa rin palang uh, kalayaan itong si Pastor. <laughs> Kung sakaling mahuli siya, pakapagpiyansa dun sa dalawang kaso po niya, eh, diretsyo po siya sa Senado. At siguro, ipagpapatuloy yung investigasyon dito kay Pastor Apollo C. Kibuloy. So anyway, ipagpatuloy pa natin. Ang NBI, CITG at Intelligence Community para mahanap ang kinaroroonan ni Kibuloy. Nagbabalita mula sa frontline. Jenny Dongon, News 5. Ah, maliwanag ha, hindi na son of God si Pastor Apollo Siki Buloy, mga kababayan ano na po siya, anak na ng pugante. Kasi nga, nagtataguda. <laughs> ah, baka sabihin ng iba, fake news na naman, eh maliwanag naman, na sinasabi dito sa balita, mga kababayan, na di umano, etong eh, si Pastor Apolo Siki Buloy ay isa na pong ganap na pugante. Ibig sabihin, hindi na po siya, ano, hindi na po siya, mga kababayan, son of God, anak na ng pugante, sa madalit salita. At maliwanag naman dito na may tracker, or ah uh, may monitoring etong NBI mga kababayan na kung saan na monitor nila kung nasa saan itong si Kibuloy base po sa kanila. Mga, kabab mga kababayan, na nakakapagtaka lang bakit hindi nila na-aresto hanggang ngayon etong si Kibuloy. <laughs> ba? Diba? Kaya nga mga kababayan, dapat sa lalot madaling panahon, kung ako kay Pastor Apolo Buloy, bago pa lumabas yung iba pa mga kaso laban sa kanya, kasi meron pang lalabas tawaran warrant pare sa Pasig na reklamo laban po sa kanya ng human trafficking, eh dapat asikasuhin niya na etong isa niyang kaso. Mga kababayan, etong uh, reklamo laban sa kanya na child abuse at saka sexual abuse. Ano po, para hindi na lumala pa na lumala yung kanya mga problema. Kasi pagkapiyansa niya dito, automatic direction na po siya sa Senado. Pagka inimbestigahan po siya sa Senado, mga kababayan, automatic iimbestigahan naman po siya sa Kongreso. At pagkatapos nun at napatunay na wala talagang kasalanan na itong si Kibuloy, may haharapin pa siyang isang kaso. Yung uh, lalabas na kaso, mga kababayan, dito sa ano? Dito sa Pasig, yung human trafficking. At kapag ka naman yun, nalusutan niya, meron pa siyang haharapin kaso sa Amerika naman. <laughs> Napakarami. Napakarami ng kasong haharapin itong si Pastor Apollo Buloy Kaya kaysa magtago ka, harapin mo na lang. Ano para malusutan mo? Hindi man ngayon, eh pagdating ng tamang panahon. <laughs> so anyway mga kababayan, eto, may isa pa pala, hindi pa pala bukod pala sa Pugante, eh talagang wanted na pala din itong si Pastor Apollo Buloy. Ano po sa NBI. So anyway mga kababayan, sabi dito, Aki ah, Buloy, isa ng ah, wanted, fugitive ano po, fugitive sa bansa NBA 11. Yun po yung nagsabi. So anyway, ipagpatuloy pa natin. Ang akusado ng religious group leader na si Apollo Kibuloy sa kasong child abuse ang sumuko na rin sa National Bureau of Investigation 11 pasado alas 9 ng umaga nitong Webes, April 4. Noong Biyernes ah. ng hapon, unang sumuko ang dalawa pang akusado habang nahuli naman sa kanyang bahay ang isang barangay captain. So when they knew that they have already a warrant of arrest and uh, they don't want that uh, they will hide uh, all the time while nakapending itong kaso. So Sabi dito ito may nag-comment, nako baka pagkakitaan ni Blank si Pastor Apollo C. Kibuloy. Ito lang yung maipapayo ko kay Pastor. Wag na wag. Wag na wag kayo magtitiwala do sa isang vlogger na kasama ninyo. <laughs> Kasi pagka naopera ng malaki yan at nagkaroon ng reward kayo sa ulo, automatic ituturo kayo niyan. <laughs> ah, kilala niyo na ako, sino yung vlogger na yon automatic pag nangailangan ng pera yan at uh, nagkaroon ng reward si pastor sa ulo, automatic ituturo yan ng vlogger na yon. <laughs> Alam niya ako sino yung tinutukoy ko. Ipagpatuloy pa natin. They turned to us just like yesterday, may dalawang nag-surrender. Sa ngayon, lahat ng kasamahan ni Kibuloy, nakapareho niyang akusado ang sumuko na para harapin ang kanilang kaso. Ito ay sina Jacqueline Roy, Tresente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada at Sylvia Simanias na pansamantalang nakalaya matapos magpiansa. Batay kasi sa Ward of Arrest ng Korte, 80,000 pesos ang nakatakdang piyansa para sa kasong child abuse. Oh. Umaasa ang NBI na susukuri rin ang natulang religious group leader dahil bailable naman ang isa pa niya kinakaharap na kasong sexual abuse sa halagang 200,000 pesos. Ayon kay NBI 11 Director Attorney Arcelito Albao, naiipaunayan na umano sila sa abogado ni Kibuloy para sa mapayapang pagsuko nito. Oh. Pero hanggang sa ngayon, ay wala pang tugon ang kampo nito. We're hoping na sana si Pastor would uh, turn to us. So uh, may sir with the Pastor? Uh, we, uh, may mga lawyers na kinakausap namin. Uh, sana na mag-surrender. Sir Jake, ang saya niyan pagka nagkataon. Kaya nga, pagka nagkapatong sa ulo si Kibuloy, eh sana wag sabihin nila, mga kababayan. Pero nasa sa kanila yon lalo na kay Banat Bay. Pagka naisama nyo sa group chat si ano, yung uh, isa ninyong kasamang vlogger, automatic, pagka napatungan sa ulo si Kibuloy, ituturo niyan. <laughs> Kasi pagka nangailangan ng pera yan, automatic, Pagka alam niya kung saan ang location ni Kibuloy, ititimbre niyan para makuha yung reward. Kung <laughs> e sakali, kung e sakali na magka-reward sa ulo si Kibuloy, ituturo e niya isang vlogger na yan. <laughs> Under din. So may fillers na? Meron din, meron na. Uh, may fillers, fillers na? Through the lawyers. Uh, so may na? So kami mismo. Wala pa, wala pa. Uh, right now, we're still negotiating kung pwede siyang mag-surrender. Ah! Oh. Ah! Uh, Within 10 days. Wala pa rin impormasyon ng mga otoridad sa kinaroon na ni Kibuloy dahil hindi umano ito gumagamit ng gadgets tulad ng cellphone o laptop na maari nilang matrace. Hindi rin umano siya nakakausapan ng kanyang mga sumukong miyembro. Ang sabi nila this time itong dalawang nahuli natin na nag-surrender, eh, di, uh, for past few days hindi na nila nakikita at eh, nakakausap. Kahapon, hinanap ng mga otoridad si Kibuloy sa kanyang Prayer Mountain at Glory Mountain sa barangay Tamayong, Davao City. Oh. Bularan ito sa kanyang resort sa Samal Island o sa KOJC Compound sa Buhangin District. Anim hanggang pitong properties ni Kibuloy ang nakatakdang... Natural mga kababayan, lahat ng tatanungin nila dyan, lahat ng mga kasamahan ni Kibuloy na nila, automatic itatanggi yan si Kibuloy. Kasi alam naman natin, basta kampo ni Kibuloy ang tinanong mo, automatic malabong ituro niyan si Kibuloy. <laughs> Kaya ang dapat nilang gawin mga kababayan, mag-imbestiga sila ng mas maayos, mas ma uh, mag-imbestiga sila ng mas malalim para matukmo nila kung nasa na itong si Kibuloy. Kasi the more na nagtatanong sila, sa mga kasamahan itong si Pastor Apolo si Kibuloy, napakalabong ituga ng mga, ng mga yan kung nasa saan itong si Kibuloy. <laughs> diba, mga kababayan? Kaya dapat, sa lalot madaling panahon, magtalaga din sila ng uh, agent na mag iimbestiga ng pailalim kung nasa saan itong si Kibuloy. Mga kababayan, ano po, hindi yung uh, patanong-tanong lang sa mga kasamahan ni Kibuloy, natural hindi ituturo ng mga yan. <laughs> Anyway, pagpatuloy pa natin. ...ang puntahan ng shocker team para magsilbi ng warrant of arrest. Umaasa ang NBI na nasa Pilipinas Pasik-Hibuloy dahil walang records ng paglipad palabas ng bansa ang private plane nito. Pero sa ngayon, itinuturing na ito na wanted fugitive sa bansa. We are not sure that uh, still here in Davao, but uh, we are surely, uh, we are pretty sure that uh, he's still here in the Philippines. No? Kasi based sa record ng immigration, wala siyang... Uh, hindi siya lumabas ng country. Under the law, if you are not arrested, you are fugitive, considered as fugitive from justice. Lilian Moreno, humahataw sa balita. Ngayon... Ah, napakaliwanag naman mga kababayan na itong si Pastor Apolo si Quibolo, wanted na siya. Bukod sa Pugante, alam ko ang Pugante wanted din mga kababayan eh. Pero anyway, anak na ng Pugante siya, yun yung pinakamalinaw. <laughs> so ngayon, mga kababayan, napakaliwanag naman po na itong si Pastor Apolo Siki Buloy hanggang ngayon eh hindi pa rin po matukmo mot hindi pa mahanap at uh, nagtatago pa rin, kaya nga siya naging pugante. Mga kababayan, at hindi na po siya son of God ngayon. Son of Pugante na po siya ngayon, anak na ng Pugante. <laughs> kaya nga, ito yung payo ko, lalo na doon sa mga nagkukupkop at nagkukubli dito kay Pastor Apolo Siki Buloy Buloy. Uh, hanggat maaga po, mag-isip-isip po kayo lalo na at uh, alam naman po natin na yung ginagawa ninyo na pagkubli kay Kibuloy at pagtatago kay Kibuloy ay may karampatang parusa po yan. So ngayon, kung ayaw ninyong madamay dyan kay Pastor Apolo si Kibuloy, eh mas mabuti na isuko nyo na po yan or kausapin nyo na sumuko at harapin yung mga kaso laban po sa kanya. Ano po mga kababay? So anyway, yung mga kayo po, ano po masasabi niyo hingil po dito sa mga topic po na tinalakay natin patungkol dito sa walang kamatayang isyo nitong si Pastor Apolosiki Siki Buloy. <laughs> Sangayon ba kayo mga kababayan doon sa sinasabi ng sambayan ng Pilipino na dapat patunga na itong si Pastor Apolosiki Siki Buloy sa ulo mga kababayan para mas mapadali ang paghahanap at paghuli dito kay Pastor Apolosiki Siki Buloy. Ganong pugante na po siya o isang ganap na wanted na mga kababayan dito sa ating bansa. So anyway, comment below na lamang po kung ano po yung masasabi nyo. Hingil po dito kay Pastora Polosiki Buloy. Mga kababayan, at bago po tayo pumunta dito sa next topic po natin, shoutout po muna kay Kadiskarte, JTB, may galab shoutout, at saka kay BMB Jolly Gali, at kay Luz Morisma, ayan may galab shoutout po. So anyway, eto mga kababayan, pag-usapan na natin, etong ikakukunot ng kilay na mga DDC supporter. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon, mga kababayan, eto ha, sa kauna-unahang pagkakataon mga kababayan, etong si dating Pangulong Duterte ay tinalo po ni Trillanes sa Supreme Court. Ano po dahil kung matatandaan ninyo mga kababayan, nung panahon ni Pinoy ginawaran, ginawaran ng amnistia, etong si Trillanes. sa madalit salita pinapatawad po ng ating bansa etong si Trillanes sa kanyang mga ginawang uh, pag-aaklas laban po dito sa bansang Pilipinas ano po at laban sa pamumuno nitong si Gloria mga kababayan dahil panahon pa ni Gloria nung nag-aklas etong si Trillanes. Ano po kaya nga kung matatandaan ninyo nung July 27, 2003 nag-aklas po siya na tinawag na Oakwood mga kababayan. Ngayon, ah, nasundan pa po, po yan nung 2007. Di umano. Mga kababayan, pakitama na lamang po ako kung ako po ay mali. Na kung saan nag-aklas ulit po siya at pinabababa sa pwesto etong si Gloria doon naman po sa peninsula. Mga kababayan, ngayon, etong si Trillanes mga kababayan nung panahon ni Pinoy eh pinatawa uh, pinatawad po siya ng uh, administrasyong Pinoy mga kababayan na kung saan mga kababayan iginawad po sa kanya yung amnestiya at nung tumungtong na nung panahon ni Duterte mga kababayan pilit po niyang pinariribok or pilit pinariribok ni Duterte yung amnestiya na iginaya uh, na iginawad po dito kay Trillanes mga kababayan at umabot po yan hanggang Supreme Court mga kababayan at tumagal po yan ng ilang taon at ngayon po lumabas yung mismong uh, desisyon ng Supreme Court hingil po dyan sa pagpaparibok ni Duterte sa amnistia nitong si Trillanes mga kababayan. Kasi nga naman, kung titingnan po ninyo, eh talagang masasabi natin na masyadong, uh, masyadong naabuso ni dating Pangulong Duterte yung kanyang kapangyarihan nung siya'y naging presidente mga kababayan, dahil ang inuna niya, yung talagang mga kaaway niya. Ay, Kuya Mark Ramos, may galab shoutout na napakasarap. Ay, pakilike and subscribe si Kuya Mark Ramos ha. Kasamahan natin yan. Yan lang naman yung nagpaiyak dun sa isang uh, banataing vlogger. <laughs> na nagsasabi na siya yung next target pero wala namang alam. <laughs> anyway, So eto mga kababayan, i-play na po natin itong nakita nating balita galing po sa News 5 Everywhere. Pakilike and subscribe po ha. Ah. Si tol Mar uh, Mark Ramos, uh, kaibigan na po natin yan, matagal na. Panahon pa nung uh, kampanya mga kababayan, eh kaibigan matalik na po natin yan. Ano po at dyan ako bumibili ng mga damit-damit dati. So anyway, okay Tol, thank you sa panonood ha. Ah. Maraming maraming salamat sa pagbisita. So eto, i-play na po natin. Idiniklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang oh. Wow. ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa amnesty ni dating Senator Antonio Trillanes IV. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte. Idineklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang proklamasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagbabasura sa amnestiya para kay dating Senador Antonio Trillanes. 2018 nang lagdaan ni Duterte ang Proclamation 572 na layong bawiin ang amnesty ni Trillanes. Pero sa desisyon ng Korte Suprema, sinabi nitong walang kapangyarihan ang Pangulo na bawiin Mama. ito nang hindi inaaprubahan ng Kongreso. Kailangan kasi mga kababayan, yung nagsusulong kasi ng ganyang proklamasyon, kailangan idaan muna nila sa kongreso. Dahil unang-una, kung hindi nila idadaan sa kongreso, at si Duterte lamang mga kababayan, yung magdidesisyon na yan, talagang walang karapatan ng presidente. <laughs> Dapat lagi, idadaan muna mga kababayan sa kongreso. Ano po, so ngayon, ang nangyari nga dito, dahil nga kaaway ni Duterte, etong si Trillanes mga kababayan, pinipilit niya na marivoke etong amnistiya na ibinigay ng Administrasyong Aquino dito kay Trillanes. Kaso nga lang sa kasamaang palad mga kababayan, pagpatuloy pa natin. ng Kongreso. Paglabag daw ito sa karapatan sa due process italyanes si ah. dahil nilabas ang proclamation ilang taon matapos igawad ng amnesty ng dating senador. Mm. May sapat na ebidensya rin daw na naghain sa amnesty application si Italyanes. Taliwas 'yan sa unang sinabi ng proclamation na hindi naghain ng official amnesty form ang dating senador. Laking pasasalamat naman ni Trillanes sa desisyon ng Korte Suprema. Anya, pang-aabuso ang ginawa ni Duterte sa pagbawi sa kanyang amnestiya. Sobra! Sobrang pang-aabuso talaga mga kababayan ang ginawa ni Digong kasi unang-una, alam na naman natin na naigawad na kay Trillanes mga kababayan yung amnestiya pero pinipilit pa, na nagpipilit pa siya mga kababayan na magproklama ng isang paraan para ma-revoke itong ano, etong amnestya na iginawad ng Administrasyong Aquino dito kay Trillanes mga kababayan kasi nga naman bakit ba pinagiinita ni Duterte etong si Trillanes kasi mortal na kaaway ni Duterte si Trillanes <laughs> at alam naman natin mga kababayan noong nung naupo etong si dating Pangulong Duterte yung mga inuna niya mga kababayang ipakulong eh yung mga kalaban niya katulad ni Laila Dilima <laughs> kung baga sa madalit salita mga kababayan, inabuso ni Duterte yung kanyang pagiging presidente para makagante doon sa kanyang mga taong kinagagalitan. Ano po, so ngayon ipagpatuloy pa natin. Oye, tal Mark, uh, Mark Ramos may galabasarot ha. Di na lang nagstay sa showbiz, itapik niya si Brownie ng baby bote nga. <laughs> Nakot, tal Mark Ramos, iiyak sa iyo yung vlogger na yon. <laughs> Kasi alam mo ba dati, eto ang ah, kwento ko mga kababayan, kwento ko lang. Singit lang natin bago natin atalakayin pa ito. Alam nyo ba dati nung tinatalakay yung about sa chacha, dati hating gabi, yung vlogger na yun ha, ah, yung vlogger na pinick up ni Banat May para sirain, si Coach Jarrett mga kababayan at para targetin si Mark Ramos. Eto mga kababayan, totoo to. Kwento ko sa inyo nung about, nung pumutok yung issue about sa chacha, sakto nagre-research po tayo noon gabi. Ano, tumatawag siya sa akin, sinasabi niya, Tol, paano ko ba ipapaliwanag tong about sa si chacha? Napakahirap nito. <laughs> Kaya nga nung nagpaliwanag, mga kababayan, yung vlogger na pinick up ni Banat Bay, nung nagpaliwanag siya about doon sa chacha, ano yung sinabi niya? Pag may isang tao daw na sumulpot at naipatupad na itong chacha, mga kababayan, or itong uh, chacha economics provision, pag daw yan ay naipatupad na at may isang tao lang na basta tumutol daw dyan, yan daw ay mawawala na ng parang bula. <laughs> Kaya natawa ko ng tawa kasi naalala ko nung nagre-research ako about dito sa Chacha Economics Provision, mga kababayan, at yung mga presidente na nagtangka na baguhin yan, eh talagang tumatawag pa sa akin yon at nagchat-chat pa sinasabi niya, Tula anong gagawin ko dito, hindi ko kayang ipaliwanag to. <laughs> Sabi ko, wag kang pumasok sa politika hanggat hindi mo alam yung pinapasok mo kasi pagtatawanan ka ng mga tao dyan. <laughs> anyway mga kababayan, ah uh, balik na tayo dito sa, uh, sa topic natin. Pagpatuloy pa natin. Naisingit ko lang naman. Hindi lang itong pang ng kapangyarihan ko hindi sukdulang katangahan. No? Kasi bilang abogado, <laughs> dapat alam nila na hindi pwedeng gawin yan. Tama! No? Pero pinakita nila na gagawin nila, wala silang pakialam kasi tatakuti nila ang uh, iba't ibang institusyon. Agad namang bumuelta dyan si dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Ah, pagmasdan niyo si Panelo ha, tuwing may ibabato kay Duterte, siya yung nagsasalita. Ibig sabihin, siya po yung nagtatanggol kay dating Pangulong Duterte. Pero nung pumasok sa kasunduan, etong si dating Pangulong Duterte, hindi man, niya, hindi man lang niya nabulungan na, Uy, Mr. President, sala na yung pinapasok mo. <laughs> mapapahamak tayo dyan pag nagpalit ng administrasyon. <laughs> Pero, pagka may iba ba to against Duterte, o kahit, nung, no, uh, o kahit nung umamin etong si Roque na may secret deal sa China, eh talagang diretsyo yung pagsasalita nila. Pero hindi nila nagawang payuhan si dating Pangulong Duterte na mapapahamak sila sa pinapasok nila. Mga kababay, so anyway, ipagpatuloy pa natin. na ko lang ng topic ng konte. Santa nga, there are as many opinions as there are lawyers. Iba-iba ang kanilang pananaw. Kaya nga, meron tayong Korte Suprema para kung ano yung kanyang pananaw, whether we agree with it or not, eh, yun ang tama at yun ang sundin. Dagdag bani ni Panelo, wala namang magagawa si Duterte kung ito ang desisyon ng Korte Suprema. Ama. Pero naniniwala silang hindi nasunod ang proseso sa application at pagbibigay ng amnestiya kay Trillanes. Nagbabalita mula sa frontline, Camille Samonte, News 5. Ay, tama mga kababayan ha, bakit ba... Bakit ba ipinariribok ni Duterte? Ano ba yung uh, ano ba yung unang inireklamo ni Duterte kung bakit niya gustong iparibok yung amnestiya? nitong si Trillanes mga kababayan so eto pakinggan natin etong nakita nating balita tanggalin na natin to maliwanag naman dyan na panalo sa Supreme Court si Trillanes at, tinal at tinalo po niya etong si Duterte mga kababayan kasi nga eto kuha tayo ng konti lang na paliwanag dito yung pinakamahalaga lang yung pakain natin dito sa article na ito eto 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 eto, eto, eto. bakit niriribok ang amnestiya noon mga kababayan bakit gustong iparibok ni Duterte yung amnistiya ni Trillanes. So, eto lang yung pinakamahalagang paliwanag dito. Sabi kasi dito, mga kababayan, unang sinabi ng proklamasyon 572. Si Duterte yung nagsulong yan, mga kababayan. Ano po, yan yung inireklamo ni Duterte. So, sabi dito na hindi naghain ng official amnesty application form etong si Trillanes kahit uh, nagawaran siya ng amnesty ng gobyerno sa pamamagitan ng Proklamasyon 7.5. Mga kababayan, ngayon, ang sinasabi kasi mga kababayan dito, hindi daw po nagpasa o hindi naghain itong si Trillanes ng uh, application form mga kababayan. Pero, nung naghain na itong si Trillanes dati mga kababayan, yan ay nakamedia pa. Ano po, kaya nga kung makikita ninyo, sobrang pangabuso nga yung ginagawa ni Duterte. Siguro hindi niya nakita yung, uh, yung balita ng uh, GMA 7 na kung saan mga kababayan ipinapakita doon na hawak-hawak pa ni Trillanes mga kababayan yung kanyang amnesty form na kung saan mga kababayan mismong a uh, sinasabi doon na talagang uh, etong si Trillanes nakikiisa doon sa iginabod sa kanya ng Administrasyong Aquino. So ngayon ang sinasabi kasi ni Duterte dito mga kababayan na hindi daw po naghain ng official amnesty form, application form, etong si Trillanes mga kababayan kaya nga dapat na maribok ang kanyang amnestiya. Yan po yung isinusulong ni Duterte dati. So ngayon, eto po yung nakita nating balita, mga kababayan, na kung saan, nakamedia pa talaga yan nung nag, uh, naghain ng kanyang uh, amnistia form etong si Trillanes, mga kababayan. So eto, pa, uh, panoorin po natin, sana hindi tayo makapiright. Galing po ito sa GMA7 mismo. Mga kababayan, sana hindi tayo makapiright. Wait lang. Gawa natin ang paraan para hindi tayo makapiright. Kasi automatic makakapiright tayo dyan. Basta, diretsyo na natin mga kababayan. Kung mawala man ang aksidente yung live natin, ibig sabihin na copyright tayo. Pero i-diretsyo na natin. Para makakita lang natin na talagang may application form sila. Ano po na ipinakita. Nung, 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 nung nag, uh, itong si Trillanes. I-play na po natin. Galing to sa GMA7 mga kababayan ha. Napili namin. July 27, 2003. Ah. Unang nakilala si ng Senior Grade Antonio Trillanes IV isa siya sa mga leader ng mahigit tatlong daang sundalo ng grupong Magdalo na sumugod sa Makati. Pangyayaring tumatak sa kasaysayan ah, at tinawag na Oakwood Mutiny. Yan, yung, yung uh, Oakwood. Ang tawag ka naman dyan, Oakwood, mga kababayan. Pero maliwanag naman, mga kababayan, 2000, uh, July, July 27, 2003, yung unang pag-aalsa nitong si Trillanes. May kasunod pa yan, yung sa peninsula, mga kababayan. This is not a coup kudita. We're not attempting to grab power. We're just trying to express our grievances against his government. Sa isang tape message, ipinarating nila sa gobyerno ang kanilang mga hinain kabilang ang oh. umano'y korupsyon sa militar. Ang mga demand nila noon, pagbibitiw ni Noy Pangulong Arroyo, at iba pang pinuno sa ilalim ng administrasyon at pagpapatupad ng National Recovery Program na nilay tunay na solusyon sa mga problema ng bayan. Nagdeklara si Arroyo ng State of Rebellion at nagbigay ng palugit sa mga sundalo. Kinagabihan, pagkatapos ng negosasyon. Okay lang, okay lang makapirate tayo mga kababayan. Ang mahalaga, maipakita ko sa inyo yung resibo. Basta tandaan nyo, tuwing magpapaliwanag tayo dito, mahalaga ang may resibo. Mga kababayan, okay lang na makapirate tayo. Ang mahalaga, maibalita natin, mailusot natin itong balitang ito. Ano po, nang wala tayong itinatagot, inalalabas natin lahat. So anyway, pagpatuloy pa natin. Sumuko ang mga rebelding sundalo. The crisis in Makati is over. I believe na itong reforms na to, this will not come within my lifetime. No. Hindi yan, yung mga, uh, siyempre, they'll, they'll say what they promise, this is. Ganun lang, ka ako ay eh, stated these demands just for the sake of stating demands. But, um, yan, in behalf of the group. Pero, uh, we're not kidding anybody here. Wala mangyayari. Ipinagharap ng kasong kudeta si Trillanes. Naharap din siya sa court martial proceeding dahil sa paglabag sa Articles of War. Ikinulong siya sa Bonifacio Naval Station sa Fort Bonifacio. Ito yung malupit nga mga kababayan. Eh. Alam nyo ba nung nakulong yan si Trillanes, dyan din nanalo siya bilang isang senador. Mga kababayan, alam nyo, et, eto lang yung isang kinabibilibang ko kay Trillanes na gawa niyang manalo kahit nakakulong siya. Ano pa bilang senador? Anyway, pagpatuloy pa natin. Apat na taon ang nakalipas, tumakbo at nanalo bilang senador si Kahit pa nakakulong. Oh. At sa gitna ng pagdinig ng kinakaharap na kasong kudeta, nag out sa korte si Senador Tullanes IV at mga kapwa niya akusadong magdalo. Oh. Nilakad nila ang kahabaan ng Makati Avenue at dumiretsyo sa Manila Peninsula, Peninsula Hotel. Oh. Yan yung sunod mga kababayan. Yung sunod na hindi ko naman pwedeng sabihin pag-aaklas mga kababayan, pero parang ganoon na rin. Yan yung sunod na ginawa nila. Yan ay ay 2007 ata. Mga kababayan, pakitama na lamang po ko ha kung ako po ay mali. Kasi yung una yung tinawag do octubre, eh tuto, uh, July, uh, July 27 2003. Ngayon, ito naman sa peninsula, ayan November 27 nga mga kababayan 2007. Ano po November 2007. So anyway, pagpatuloy na uh, pa natin, may date pala. Pumasok si Natin at muling ipinanawagan ang guling pagbaba sa pwesto ni Arroyo. Ah. Nagpadala ng nasa dalawang 2,000 sundalo at limang tangke ang AFP. Pasado alas dos, nagbigay ng ultimatum si Nooy NCRPO Chief Jerry Barrias. We are clearing the area. Uh, we are forcing some people to get out. But we have to meet the timeline of the operation. Bandang alas 5 ng hapon nagpakawala na ng tear gas ang mga otoridad. Oh. At maya, -maya pa. Yeah. Yeah. Dito, sumuko na si Trillanes matapos ang anim na oras na pag sa Manila Pen. October 11, 2010, pinirmahan ni dating Pangulong Noynoy Noy Aquino ang Presidential Proclamation number no. 50 Please. na magka... Nung una mga kababayan, yung pinirmahan ni Aquino number no. 50 pa yon hanggang sa umabot ng 75. Ano po yung kanyang proclamation na naglalayo na patawarin or bigyan ng amnistiya yung mga sundalong nag-aklas nakasamahan kasamahan ni Trillanes. Kasama na doon si Trillanes, mga kababayan. Ano po, anyway, pagpatuloy pa natin. Kakaloob ng amnestya sa lahat ng nag-aklas na sundalo. Ah. Sa o Mutiny noong 2003, Kasi, sa standoff eh, eh, ng Marines ano eh. noong 2006, at Manila Pen Siege noong 2007. November 2010, naglabas si Aquino ng Proclamation No. 75 ah. na siyang pumalit sa Proclamation No. 50. Dito, mas pinalawig ang amnestya pati sa mga dating PNP personnel na sangkot din sa mga insidente. December 2010, naaprubahan na ng Kongreso ang proklamasyon. January 5, Yan. 2011, kasama ang iba pang lider ng Magdalo, pumunta sa Senador Antonio Trillanes IV sa Ad hoc Amnesty Committee ng Department of National Defense. Yan, o, tingnan nyo mga kababayan. Yan, napakaliwanag naman, no? Ayun, sinasabi nilang walang inanong uh, form application. Ayan, no? <laughs> Anyway, pagpatuloy pa natin. Para mag-apply sa alok ng amnistiya ng Administrasyong Aquino. Kasi hindi naman ho kami... Oo, oh, di ba napakaliwanag mga kababayan na kami dya pa yan. Nung nagpasa si Trillanes ng kanilang uh, application form. Ano po patungkol dito sa amnistiya na inaalok ng gobyernong Aquino? Ano po, so ngayon, kung makikita nyo, hindi siguro nakita yan ni dating Pangulong Duterte at nangibabaw sa kanyang isipan yung kanyang galit kay Trillanes. <laughs> Kailang pagkakailam ko, mga kababayan, si Trillanes ata yung isang senador na sa isa sa mga anak ni Duterte, mga kababayan. <laughs> Hindi yan yung pagkakailam ko, mga kababayan, na base sa mga nababasa natin at mga nahanap nating balita. Kalaan nyo ba, etong balitang ito, yan talaga yung pilit kong hinanap ng hinanap kanina. Ano po, kaya dapat kanina pa tayong umaga, nakapag-live. Kaso nga lang, nung nagre-research po tayo, hinanap natin yung mga ukwada, pag-aalsang yan, peninsula, tapos yung pagpapasa mismo ni Trillanes ng kanyang form, mga kababayan, yung application form nila. Ayan o, nakamedia pa nga yan, mga kababayan, napakaliwanag. So ngayon, isa lang yung naiisip ko, mga kababayan, kung bakit hinaluwat pa yan or pilit kinalikal pa yan itong si Duterte para makagante kay Trillanes at para maibalik sa kulungan itong si Trillanes mga kababayan. Kasi nga naman, kung nagawa ni Duterte na ipakulong itong si Laila de Lima, umaasa si Duterte na magagawa niya na maipakulong din itong si Trillanes, mga kababayan. Yan lang po yung nakikita ko dyan. Kasi kung tutusin, mga kababayan, ano po itong kaso ni Trillanes na paglaban niya sa gobyernong Gloria, mga kababayan, yan ay napatawad na. Kaya nga si binigyan ng amnestiya. Ang kahulugan kasi mga kababayan ng amnestiya is pagpapatawad doon sa mga tao ano po pagpapatawad ng gobyerno dun sa mga taong lumaban sa gobyerno mga kababayan ngayon ang uh, hindi ko maintindihan dito kay Duterte alam niya naman mga kababayan na na-dismiss na yung mga reklamong isinampa laban dito kay Trillanes bakit pinabuksan niya pa ulit ano po at lumipas na ng ilang taon bago niya pinabuksan <laughs> kung kailan naging presidente siya mga kababayan nang hindi pa dumadaan mga kababayan sa kongreso eh, di ba? So doon doon pa lang makikita niyo yung pagiging ganid at sakim niya sa kapangyarihan at pang-aabuso niya sa kapangyarihan mga kababayan. Ginamit niya yung kanyang kapangyarihan para subukang ipakulong etong eh, si Trillanes mga kababayan kasi yung isang tao naman na susubok niyan eh talagang uh, ikaw ipaparibok mo yung amnestiya ng isang tao na iginawad na sa kanya, uh, sa kanya yung amnestiya yun. at ang katuwiran mo lang mga kababayan eh dahil hindi nagpasa ng form etong si Trillanes ay napakaliwanag dito sa balitang ito na nakamedia pa no, nagpapasa siya ng form niya mga kababayan. <laughs> di ba? So anyway, mga kababayan, ipagpatuloy pa natin. Ginamit yung kapangyarihan para makapang-abuso ng iba, para maipakulong yung kanya mga kaaway. Pinagpanggap <laughs> na yung ginawa namin ay eh, napagpunta sa Okud and sa Manila Pen and uh, na na natural na ginagawa ng sundalo. Um, we are man enough to admit na we have broken rules in the pursuit of our uh, moral cause. Hi, Nara Silva, may galab shoutout Mamaya mga kababayan, pag sinapchop na natin to live natin at ini-upload natin yan, ibablard ko na yan. Ano, kasi baka mamaya makapirate ako. Ano po? So anyway, pagpatuloy pa natin. And um, we faced it. Noong buwan din yun, naaprobahan ang amnesty Trillanes at ilang nag-apply para rito. Oh, yan maliwanag naman. Nung buwan ng December uh, 2007. Eh, hindi ko alam kung 2007 'yan na, kasi nakalagay dito 5 years ago to mga kababayan eh. Pero maliwanag naman din sinasabi sa balita na 'yung uh, in-apply na application form ni Trillanes mga kababayan patungkol po dito sa amnestia ay naaprubahan. Ibig sabihin mga kababayan, binibigyan na siya ng amnestiya ng gobyernong Aquino kasi gobyernong Aquino pa yan mga kababayan. Tapos nung nagkaroon ng gobyernong Duterte, eh talagang pinipilit pabuksan ni Duterte at iparibok yung amnestiya ni Trillanes sa ang katuwiran, hindi daw nagpasa ng form etong si Trillanes mga kababayan. Eh yun pala ang gusto lang ni Duterte kung, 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 ano, kung lalawakan nyo ang pangunawa nyo sa isyong ito mga kababayan, eh ang gusto lang ni Duterte talaga dyan, ang bottom line talaga dyan, ay maipakulong ulit si Trillanes. Kasi nga, kaaway niya eh. Diba, napakaliwanag naman mga kababayan na mismong sinasabi dyan, pinakita naman sa balita, na talagang nakamedya pa nung nagpasa uh, ng form niya etong si Trillanes. Ano po, so maliwanag naman ngayon, punta naman po tayo dito sa vlog na inilabas nitong si Attorney Claire na kung saan mga kababayan, dito makikita nyo kung paano inabuso ni Duterte yung kanyang kapangyarihan bilang presidente ng ating bansa mga kababayan para, ano po, para matuwa ng leksyon yung kanyang mga kaaway sa madalit salita para makabawi doon sa kanyang mga kinagagalitan katulad ni Dilima at saka nitong si Trillanes mga kababayan. Ano po, so ito ay play po natin. Galing po ito kay Batas with Attorney Claire mga kababayan. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe kay, Ator uh, kay Attorney Claire, subscribe niyo po yung kanyang YouTube channel. Ngayon mga kababayan, ipagpatuloy pa natin. Sabi dito, Supreme Court. Ito daw, sinasabi daw na ang uh, unconstitutional. Former President Duterte nagpaka-ababdalo. Mga kababayan, sa madalit salita, ginamit niya. Ano po ginamit niya na sobrahan siya sa paggamit ng kapangyarihan ng gobyerno. Ano po ngayon i-play po natin. So eto na nga partner. Ano? Ah, ang Korte Suprema ay nagdeklara na mm. na valid ang amnesty na ibinigay kay uh, former ah. Senator Antonio Trillanes. Yes. As it ruled. Ah. Uh, the proclamation issued by former President Rodrigo Duterte, mm. revoking mm. it is unconstitutional. No. Mm. In a statement issued uh, by the Supreme Court Public Information Office, the decision written by Associate Justice Maria Filomena D. Singh said the president cannot revoke a grant of amnesty without. concurrence hmm. from Congress. Oh. Yes, yun yun partner. So pa paano ba dati ang naging proseso okay. nung ginawa ito ni uh, Tatay Diggs, uh -oh. ni dating Pangulong uh, Duterte? Okay partner, isipin natin. Uh, ito ba ang paggawa ng Proclamation 572? Mm -mm. Proclamation 572 to partner. Oh -oh, yeah. Na sinasabi, nirevoke nila yung amnesty na ibinigay mm -mm. ni dating Pangulong Aquino. Uh -oh. Diba? Ah. Pero tandaan mo, partner, yung amnesty na ibinigay sa mga involved sa Ocud Mutiny, saka doon sa Makati Siege ba yun, partner? Uh -oh. uh, Pwede sila. Saka doon sa Marine something. Uh, on ay may concurrence mm -hmm. ng Kongreso, ng House, saka Senate. Meron 'yun. Nung no rido. Pinoy. Pinoy. Uh -oh. May concurrence ng Senado at ng House uh -oh. yung pagbibigay ng amnesty kay Senator Trillanes. Okay. Ah. Okay. So, nasa proseso. Mm -hmm. Okay. Ngayon ngayon. Eh bakit ba naungkat itong amnesty? Kay Senator Trillanes, mm -hmm. 'di ba? partner tandaan mo, isa sa pinaka mahigpit na oposisyon. Uh Oo. -oh at pinakakritiko. Oo, Dalawa man oh. lang naman actually partner, mm -mm. Yung sobra talaga. Oo. Oh, oh. Si Senator Leila de Lima and at the same time si Senator Trilianes. Oo. Oh, oh. Hindi pa nga siya nananalo, partner na ang dami ng mga issues ni Senator Trillanes kaya dating Pangulong Duterte. Oo, tumatagbo pa lang well, dati. Mm. Oo, tumatagbo Umpisa palang pa lang siya. Oo. Ano bang una niyang in-issue partner mm -hmm. kay Pangulong Duterte? Tama, bank account? Bank account. Oo. Oh. Na may sinasabing 211 million pesos mm -hmm. na nasa mm -hmm. bank account. At ito partner, ang ang, ang pagkakasabi pa noon ni Senator Trillanes, eh meron daw pera dito because nagkaroon ng issue sa mga ghost employees. Yan! Mm -hmm. panahon na siya is eh, Neo. Eto, eto yung mga dahilan na kung bakit galit na galit etong si dating Pangulong Duterte dito kay Trillanes dahil do sa sinasabing uh, million milyon na nasa bank account nitong si Duterte. Di ba ilang beses ang sinasagot ni Duterte mga kababayan? Tapos yung mga ghost uh, employee nitong si Duterte mga kababayan. Tapos marami pang iba na mga inaakusa etong si Trillanes laban dito kay Duterte. Hanggang sa dumating pa nga mga kababayan kung matatanda nyo, di ba? Yung si Pulong, yung, yung isang anak nitong si dating Pangulong Duterte, eh talagang binakbaka ng matindi ni Trillanes sa Senado, mga kababayan. At uh, doon nga nag-umpisa lahat na nag-umpisa, mga kababayan, na kung saan, siguro nakikita ni dating Pangulong Duterte na pamamaraan para makagante dito kay Trillanes, eh buksan muli yung uh, patungkol dito sa amnistiya nitong si Trillanes, mga kababayan. At kung magagawa niya na maribok yun, 'Yung amnestiya na iginawad kay Trillanes, malaki ang posibilidad na maipakulong niya. Etong si Trillanes, mga kababayan. So anyway, pagpatuloy pa natin. Mhm. -mm. Uh -huh. at, at sabi pa nabanggit na at maaari pang matrace daw yung mga iba pa mga illegal drugs. Mhm. Mm transactions. Drugs. Mm -hmm. Mm -hmm. Eh, pero syempre, hindi naman napatunayan yun ni ano. Ni Tridanes. Ni Tridanes. former senator. Eh, umuo nung una, pinasakan mm -hmm. itong si Pangulong Duterte. Si Trillanes, di ba nagkita sana, sa may BPI ba yun? Uh Oo. -oh. Ang pumunta si Atty. Panelio. Uh Oo. -oh. Panelio. Panelo. Ah. Si, sa, si, si ta, Tagasagip, uh -oh. Atty. Panelo. Di ba? O ano. Di hindi, binigay. No, pina, pinadama lang si uh, senator uh, si, si Trillanes at that time. So, walang nakuha. Mm -hmm. So, hanggang sa umabot na Senador si, si, Ator, si Senator Tilianes, nanalo tong si uh, Ator, si, si Pangulong Duterte uh -oh. na presidente. Maingay pa rin. Kasi bakit, partner? Ay, napaimbisigahan pa rin yung mga EJK. Mm -mm. Oh. At si pa nga yung nagpresent nung kay Las Canas. Remember? Naho. So, syempre, mainit. Yung dating miyembro di umano ng death squad. Uh Oo. -oh. So, mainit. Oh, mm -hmm. di ba? Ano ba ginawa nila? Kung ikukumpara mo sa ginawa kay Senator Leila de Lima, pinakulong. Uh Oo. -oh. Bakit? Para tumahimik. Yun lang yun. Mm -hmm. Para tumahimik. Wala namang purpose, eh. Kasi, as, as of now, partner. Pero, mga, sabi dito na kayo, Sir may drug transaction di umano si Butete. Kaya nga, eto eh. Kung nilaliman pa ni Trillanes siguro yung pag-iimbestiga noon, kung hindi lang Pangulo si dating Pangulong Duterte noon, mga kababayan, at nilaliman ni Trillanes yung pag-iimbestiga niya kay dating Pangulong Duterte, eh baka lumabas nga yung mga iligal. Wala eh, kaso nakikialam si Panelo that time. <laughs> anyway, pa natin. No, hindi naman natin sinasabing hindi na guilty uh -oh. si, Se si Senator Leyla, di ba? Uh Oo. -oh pero ah uh, yung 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 iba pala yung ibang mga cases niya partner nagretract na yung mga dating witnesses. Oo. Oh. O si Sen na lang yata yung pending, di ba? Pero naggrant pa yung bail niya. So partner. Eh syempre ano bang sasabi dito para busalan. Di ba? Mm -mm. May chilling effect. Pero hindi kasi nagpa-apekto si Senator Trillanes. Mhm. -mm. O di maingay pa ni Senator Trillanes hanggang sa naisip nila, syempre sa tulong nang magaling na si Jose Calida mm, -mm. na yung amnesty. Kasi yun oh. lang yung pwedeng ikaso, yung partner kasi yung... Wal Wala na silang nakikita pang oh, mga oh. ibang butas. Uh -uh. Oh, oh. So, di inopen nila yung amnesty. Hinanapan nila ng butas to. Mm, -mm. Di ba? Hinanapan ng butas ni Jose Calida. Hinan... Ito yung Solicitor General ni Duterte dati, mga kababayan. Alam nyo, bilib na bilib ako dati kay Jose Calede. Ang galing niyan. Magaling yan, mga kababayan, nung panahon ng eleksyon. Ano po talagang uh, nabasa nga natin yung uh, pagtatanggol niya dati kay PBBM. Ano po nung panahon ng kampanya, pag binabato si PBBM ng putek nung mga kalaban, mga kababayan. Kaya nga, bilib na bilib ako dito kay Solicitor General, Jose Caleda. Hindi ko alam, nakasama pala siya dito. Kasama pala siya, mga kababayan, ni Duterte, dito sa pagbubukas ng amnestia, mga kababayan, para makagante kay Trillanes. <laughs> Uulitin ko mga kababayan na etong amnestia case na ito mga kababayan, e eh yan matagal ng ano, na dismiss kaya nga nabigyan ng, uh, ng, uh, ng amnestia etong si Trillanes ng Administrasyong Aquino. Mga kababayan, ngayon binuksan ng kampo ni Duterte kasama etong si Solicitor General Jose Caleda. bilib na bilib ako dito mga kababayan dati sa totoo lang. Dito kay Kaledang ito kasi ang galing niyan. Hindi ko alam nakasama pa pala yan diyan. Na kasama partner. Eh. Tingin ko na Feel ko lang naman. Ah mm tama -mm. Si kasi nagagalingan ako dito kaya lang syempre napasama siya sa grupo partner. Tsaka yung si isa. SOJ, Bernardo Guevara. Kasi siya yung magre-reopen ng case, eh. mm -mm. 'di ba? And some DND officials kasama si Secretary Adelfin Lorenzana. 'di ba? Mm -hmm. oh. So, nung inopen nila partner, di naging issue 'to. Ang sabi ngayon nila Kalida, kulang. Oh. Kulang yung mga requirements mo mm -hmm. para maging uh, valid yung amnesty na binigay sa iyo. Mm -hmm. 'Di ba? Saka nasaan yung application mo? Uh -huh. For the uh, for the uh, amnesty. Ah, mga kababayan, yung sinasabi dyan, yung application for the amnesty ni si Trillanes, yun yung ipinakita ko sa inyo kanina, na nakamedia pa. Mga kababayan, nung hawak-hawak pa nga ni Trillanes yung kanyang application, ngayon, ang pinapalabas ng kampo ni Duterte dati, ano po, nakulang yung application nitong si Trillanes, mga kababayan, para makamtan yung hinihinging pagpapatawad ng ating gobyerno. Ano po, dahil alam nga natin na nagkasala itong si Trillanes, dahil nag aklas po siya laban sa gobyernong Gloria. Mga kababayan, ngayon ipagpatuloy pa natin. Okay. Oh. So 'yun ang hinahanap sa oh, kanya. Oh, hinahanap 'yun partner. Eh, di ba ang sabi nga ni Senator Ted Nung nag nagfile siya, naka-media 'yun. Hmm. And at the same time, parang uh, nabasa ko yung Rappler mismo nag- uh, uh, confirm ng mga dokumento talaga hmm. na sinubmit sa DND. Meron. Ba diba, for that? purpose yung amnesty. Pero nawala bigla. Ano sabi ng DND? Hindi na namin alam kung nasaan. Kasi naglipat na kami ng mga opisina. Series of transfers. Part ah, oh, mga kababayan, eto nawala yung ano, yung mga application nitong si Trillanes mga kababayan. Ano po, yung mga hinihinging application nitong si DA, uh, nitong si Solic nitong si Solicitor General, nitong si Kaleda. Ngayon, sino may kasalanan, mga kababayan? Si Trilianes ba yung nakawala ng kanyang mga application? <laughs> ang ngayon, ang uh, may kasalanan dito etong DND. Kasi hindi nila hindi nila hinawakan, hindi nila at uh, itinago ng tagong-tago etong application itong si Trilianes. Mga kababayan, ang ano ang uh, ang hahanapin lang siguro nila dito. eto, at tingin ko tingin ko lang, mga kababayan. Ganong naiwala na ng DND yung uh, application ni nitong si Trillanes Pihado, alam nating lahat na may kopya etong si Trillanes, mga kababayan, ng kanyang application. Pero kita naman natin sa balita na nagpasa talaga ng application etong si Trillanes. Pero ngayon, sinasabi ng DND, mga kababayan, nawala na. Nawala na daw sa kanila. So, ang dapat sisihin dyan, etong DND, kasi hindi nila pinrotektahan, mga kababayan, yung application nitong si Trillanes. Hindi nila itinago yung mga files na mahalaga. Mga kababayan, hindi si Trillanes sa may kasalanan dyan kung totoo eh. Ang may kasalanan diyan etong DND. Ano po ipagpatuloy pa natin? Partner. Mm -mm. So di na namin makita. Uh -oh. Di ba? katak ka. Di ba? So yun yon. Partner, at in the same time, because of that, na kinwestyon ni in, Inano parang ininvalidate in invalidate ang uh, uh, amnesty through proclamation 572 na open ni reopen yung kasong kudita and rebellion. Mm -hmm. Sa oh. Makati. Pero hindi kasi nagpatinag si Judge Andres Soriano. Hindi niya ni revive, hindi niya ni reopen yung kasong kudita. Pero na-revive siya kay Judge Alameda ng Makati, yung rebellion. Mm -hmm. So kaya na kasi uh, pinagutos ni dating Pangulong Duterte na yung AFP, BNP, hulihin. Si, si Senator S Trillanes. Si, Senator Trillanes. Kaya at na nasa Senado siya, 'di ba? Naaresto siya. 'Di ba? Pero eh 'di ba humingi siya ng panahon, teka lang hahanapin ko yung kopya ko kasi alam ko may kopya ako niyan. Ah. At saka naka-media 'yan, 'di ba? So, ang sa akin lang partner, 'di ba? Kung i analyze mo, 'di ba, ang babaw. Mm, mm Ang babaw ng ganito to pin down somebody na critic mo. Obvious. Pero at the time ng panahon ni Pangulong Duterte, wala ka naman magagawa eh. Mm -mm. Kung ano yung gusto niya, sundin mo. Oo. Di ba? Mahirap lumaban at the time kay dating Pangulong Duterte. Mm -mm. Kasi sinasabi nga ng Korte mm. Suprema rito, the Court of Appeals and the Makati Court's findings that Rillanes complied with all the conditions set mm. under Proclamation 75, mm. particularly the filing of an official amnesty application form mm. and expresses Expressly admitting mm. his guilt, mm. the executive's decision to revoke only Trillanes' amnesty, notwithstanding the fact that the application form forms of all the other amnesty grantees could similarly no longer be located, mm. constitu uh, constituted uh, a, a breach of his right to the equal protection of the law. Oh. you know, partner, oh. diba? Ah, uh, o oh, pa, pa, paano, pa, paano nangyari? Kung itatrace natin, partner, yung proclamation number uh, 572, hindi kasi siya na decisionan. Okay, nung inakyat kasi ni, si, ni, Senator Trillanes yung kaso, nung pag ng kaso ng rebellion sa Court of Appeals, nanalo doon. Ah, panalo si, si Trillanes. Trillanes mm -hmm. Ang ginawa ng CA, sabi niya, mali! Mali ka, judge! Na Makati. abuse of discretion yung ginawa mong pag-reopen ng rebellion dahil yan ay matagal nang na-dismiss. Mm. Bakit siya na-dismiss? <clears throat> In deference, doon sa amnesty na validly na ibigay okay. naman ni Pangulong no. uh, Aquino. Badate. So yon and because of that, syempre, nawala na yung kaso. Mm -mm. Di ba, wala... Tapos na, kumbaga, in di ba eh. mm -mm. Diba, sa Court of Appeals. Pero sa decision ng Court of Appeals, hindi nasama kung valid ba o hindi yung Proclamation 572. Uh -oh. Okay. Uh, pag ikaw ay nabigyan ng amnesty, uh -oh. ibig bang sabihin lahat ng mga kaso, partner? O oh, mamawalan yung criminal liability mo. Uh -oh. Okay. Oh. So yun yun, partner. Uh, prerogative yun ng Pangulo. Diba? So katulad yung ginawa dati Absolute, uh, ano din, uh, kay, ano, kay Senator uh -uh. Robin. Absolute yun. Kaya naka, kumbaga, wala, wala na siyang trace uh -uh. ng anumang krimen sa katawan niya. Uh -huh. Malinis na ulit. Malinis. Kaya pwede kang makatakbo. So, ngayon, uh -huh. partner, since hindi nga na-decisionan yung patungkol dun sa Proclamation 572, umakyat yun sa Supreme Court. Okay. Yun ngayon, yung na-decisionan. Okay. Kung isipin mo, partner, ito lang ha, mga kayubi, si si uh, dating Pangulong Duterte man ay abogado. Mm -hmm. DOJ, abogado. Di ba? ah, So, si Kalida, abogado. Mm -hmm. Di ba? So, in other words, uh, lahat ng katabi ni Pangulong Duterte abogado. Mm. Kahit sa nga si DOTR, abogado, mm -hmm. kasi mga klase yan, di ba? Uh -oh. Ako, alam ko na alam nila kung ano yung na mali. Uh Oo. -oh kung ano yung nasa batas. Yes, alam ko na alam nila. Parti yan mga kababayan ha. Kung makikita ninyo, alam naman ni dating Pangulong Duterte yan na yung kanilang ginagawa dito kay Trillanes mga kababayan ay talagang maling-mali na. Kaso nga lang, alam naman natin mga kababayan na lahat ni dating Pangulong Duterte para maipakulong uli itong si Trillanes kasi nga, number one kritiko ni Duterte itong si Trillanes mga kababayan. At uh, ang pangalawang kritiko niya, itong si Dilima. Kaya nga dito, nung nagtagumpay sa dito kay DILIMA, mga kababayan, ang gusto niya dapat na maisunod dyan ay walang iba kung hindi itong si Trillanes. Kaso nga lang, hindi siya nagtagumpay. Kasi nga, Court of Appeals pa lang, mga kababayan, talo na. Bagsak na. Hindi nga lang naisama, mga kababayan, yung tungkol dito sa amnestya nitong si Trillanes. Kaya nga ngayon, umakyat ng Supreme Court yan, mga kababayan, gaya nga sabi ni Atty. Claire. At ngayon lumabas, yun yun ngayon, yung tinalakay natin kanina, mga kababayan na tinalo ni Trillanes si Duterte, ano po sa Supreme Court mga kababayan? Ano po ipagpatuloy pa natin? Pero pag may gusto, may paraan. Tama. Hahanap at hahanap ng butas para mapin ang kritiko nila. Mhm. Mm oh, di ba mga kayubi? So kapag ka ang, may, may, may mga pagkritiko ka at ayaw ka na nilang pakinggan, gagawan at gagawan ka ng kaso. 'di ba? Kahit baluktutin nila yung provision ng batas, maipasok ka lang. Tama. And partner, ang masama nito kung gagamit sila ng influence and power para yung tao na kritik mo eh mapindown mo. Mm -mm. Sa pamamagitan ng pagsasampa ng kaso. 'Di ba? So, partner, ang hirap nun kasi, di ba, parang naggamit sobra yung power, may abuse of power, Tama. hindi lang si dating Pangulong Duterte. Okay? Kasama sa pang abuso itong si La Jose Calida. Pero partner, mm. may ano ba din, may say ba din mm. dito ang Pangulo? like for okay ang ang, ang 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 ibig ko pong sabihin mm. dito partner tapos na nga 'di ba mm. yung termino ng dating at oh, administrasyon Oo, mm. oh. ah so dito sa ganitong usapin mm. 'di ba yung pag void up initio 'di ba ng dating mm. administration. ang bagong administrasyon may ba din na para o yung yung para tignan uli or or is it a uh, partner kasi nagtataka ang ating mga but ngayon lang but uh, na uh, ng uh, decision oh, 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 lumabas ang decision syempre hindi mo po pwedeng partner iwasan na isipin din ng ng tao dahil sa okay Iba na yung administrasyon ngayon. Mm. Bago ng administrasyon. Mm. Ibang ano rito. Di ba? May gumagalaw na kamay? Oo. Ah oh. uh, may naaamoy sila na, na well, ala, alam mo na. Uh, Pero syempre politika, hindi oh, maiiwasan oh, oh. 'yan. Tama. May halong politika hmm. rito. Ah, ah, sa akin tingin ko lang partner ha. No. Mga kayo big. Ah, syempre, hindi tayo privy sa mga oh, oh. Na nangyayari sa loob ko meron man. Ang nakikita ko lang partner. Ah hindi nakikialam. Feel ko lang to ha. Oo. No. Kung anong bahala nagawin ng court uh -oh. hindi makikialam yung bagong administrasyon. Uh Oo. -oh. Mm, yun yung nakikita ko. Uh Oo. -oh. Di ba? Kumbaga unlike nung dating administrasyon, parang may uh Oo. -oh. Parang dapat may ano pat bumabay sila ko. Uh Oo. -oh. Mamabato. <laughs> uh -oh. uh -oh. Pal Palitan. Yan. Okay, okay. O okay. parang dati, nagumagamit ng power, uh -oh. influence para mapindown yung isang tao. Gagamitin lahat talaga yung na lahat ang pwede nilang gamitin. Mm -mm. Sabi nga ni, ano, Pastor Kibuloy, pag lumakad si, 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 uh, si dating Pangulong Duterte na, na, na mayor at congressman dati, mm -mm -mm -mm. eh lalakarin lahat. Mm -mm. Pupuntahan oh. ang pwedeng puntahan. Uh -oh. So kung ganoon siya, ay pwede niyang gawin sa ibang plan ng presidente siya. Uh -oh. Ito nga yung pinagkaiba ni PBBM. Mga kababayan, sa totoo lang, ito yung pinagkaiba ni PBBM at saka ni dating Pangulong Duterte. Si PBBM hindi sa gumagante mga kababayan dun sa mga tao na nagbababa sa kanya. Bagkos mga kababayan, ginagawan lamang ng ating presidente yung kanyang trabaho. Pero si dating Pangulong Duterte, basta pagkaupong pagkaubo niya ng uh, presidente mga kababayan, ang una niyang inatupag ay eh, yung makagante dun sa kanyang mga kritiko. Hindi <laughs> nyo ba napapansin mga kababayan? Hindi nyo ba napapansin, pagkaupo ni dating Pangulong Duterte, inisa-isa niya yung kanyang mga kritiko. Ibig sabihin, yung kanyang mga kinagagalitan, mga kababayan, inisa-isa po niya, katulad ni Dilima. Ano po, tsaka nitong si Trillanes. Pero si Pangulong BBM, hindi siya nakikialam doon sa pagpapatakbo ng resulta at paggalilitis, mga kababayan, dito sa ating mga hukuman. Bagkos, mga kababayan, inihiwalay niya yung personal na issue niya, dun sa isyo ng kanyang trabaho bilang presidente. Pero si dating Pangulong Duterte, mga kababayan, basta kagalit niya, mga kababayan, at may personal na issue uh, personal na issue siya doon sa isang tao, automatic makikialam at makikialam siya, mga kababayan, para lamang mapindown down yung isang tao. At yan po yung uh, sinasabi dito ni Atty. Claire, mga kababayan, na parang kung iisipin nyo, talagang nagamit ng sobra yung kapangyarihan ng gobyerno. Ano po, nitong si dating Pangulong Duterte. So, anyway, pagpatuloy pa natin. Kung ganun siya, eh, ang nag-reveal naman yun ni eh, si Pastor Kibuloy, di ba? Oo. Oh. Galing yan sa bibig niya. So, sa akin lang pati, tingin ko ngayon, parang, kung ano ang gawin ng court, matalo-manalo, bala ka. Yun yung kita ko. Mm-mm. Uh, hindi hindi siya... nakikialam, oh, oh. nangingialam ang administrasyon. Oh, oh. Okay. Kung, pero, kung... pero, partner. Oh, oh. oh yeah, sorry. Pero paano ba? Mm. Okay. Nagkaroon ng ganitong desisyon ngayon ang Korte Suprema yes. na noo na sinasabi valid 'yung amnesty. Mm. E, eto ba ay inapplya ni may petition? Eh. Petition. May, pe may okay. petition for certiorari na hindi nga siya na Ito oo, 'yung petition na pending siya. Oo, panahon pa ito nung... ah uh, Pangulong Duterte. Oh, Pangulong Duterte. Uh -uh -uh. Inacket nila ito sa korte uh -uh. 'yung binabanggit mo yes. kanina. Oo. Uh -uh. Oo. So ilang-ilang taon na ba? buwan mukang taon pa partner Taon. Eh. taon. Tao, nag nagdesisyon ng korte suprema 2021 oo okay nung no ibinasura yung kaso ng rebellion case oo. 2021 yun partner kunti pa na lang naman 2021 mm -mm. kailan ba nawala si pangulong mm -mm. 30 2022 tingin ko partner sa da ito hindi ko kasi masasabi kung gaano ba katagal dapat magdesisyon ng supreme court oo. Uh oh, -oh. May mga pagkakataon na hindi gano'ng kabilis. Oo. Oh, oh. May mabilis. Pero, partner, yung nag-decision ngayon, oh, oh. si Justice siyempre, Maria Filomena oh, oh. oh, Singh, magaling to eh. Uh oh, oh. Mabilis to eh. Baka naman ano lang, ah, uh, uh, ngayon lang oh, oh. pero Anne Bank kasi siya oh, oh. lang yung nagsulat pa kasi syempre yeah, tama pa ba't ganun yung tanong ko bakit hindi ito mm. ibinaba during the term of ano to former president kung may pala nakita sila partner na balido yung amnesty. Mm. Oh, but nga nagkataon, ngayon lang sa bagong at wala na si Pangulong Duterte at nasa bagong administrasyon na at sa kaibigan oh. Ah. ng desisyon. Your Honor, objection. I am not competent to answer the question. Okay. Hindi <laughs> <laughs> ko alam kung okay. ano yung nangyari, di ba? Uh -uh. It can be... Uh, medet masyadong metikuloso yung pagkakagawa ng decision kasi oh, oh. unbank naman siya oo oh, oh. Uh, di ko alam kung anong naging proseso kung pinagsubmit ba yung ganito oh, oh. kasi minsan partner oh submit this one submit may mga mga position position paper oh, oh. or maghihing pero di dito hindi ko alam yung detalye oo oh, oh. di ba mm. hindi ko alam yung detalye oo no, oh. so uh, kumbat na decision ngayon siguro eh, hinug na siya mm -hmm. alam mo yon This is the right time na nag na gather na lahat yung evidence at tapos mm -hmm. na lahat yung presentation ng, ng... Sabi naman ba nagko-comment mga kababayan takot sila dati kay Duterte. <laughs> <laughs> Sabi naman dito sa ating comment section mga kababayan nabudol na ta ah, nabudol talaga kami ni PRRD. Puro pala sila pag paghihiganti at least now si PBBM kung ano ang tama yon ang ginagawa. Yes, kita nyo, kita nyo bang gumante ang ating presidente sa mga nakatunggali niya dati mga kababayan? Hindi. Ang ginagawa ng ating presidente, ginagampanan niya yung kanyang tungkulin para mga kababayan, ano po, para makatulong sa bansang Pilipinas. So by the way, ipagpatuloy pa natin. Uh, ng evidence, di ba? Uh -huh. O di, saka siya na decision na. Ay, putol-putol daw yung ano natin. Oh, Ay, adyo. bakit? O baka sa kanila lang. Ay, mga kayubi. Uh, paki ano cutting of signal daw. Mikay, yeah. daming nagrereklamo sa ating mga kayubi. Sabi ni Chen Cruz wala nang influenza si Pangulong Oo. Duterte. Alam mo? Teka lang, nga, isipin ko. Isipin natin. Kasi ah, okay na. nung korto papils naman nung, nung binasura ang rebellion case. Wala naman nagawa dito si Pangulong Duterte. Ibig sabihin. Hindi niya uh -oh. nagamit yung influence niya sa Court of Appeals. Uh -oh. Nagamit Nagagamit niya lang yung influence niya Siyempre, sa mga kabinete niya. Uh Oo. -oh. 'Di ba? DOJ, kay ano, kay SOJ, kay Solicitor General. Feeling ko nga ang brain nito. Mhm. -mm. Uh, ang utak nitong pagbukas ng amnesty. Feel ko lang naman ha, baka mali ako. Si Solgen. Mm -hmm. Feel si ko Caleta. Si Carlos Solgen Jose Calida. Ah. Ang not the DOJ secretary ni Guevara. Kasi ako pag nakita ko si, Sena si, si secretary Menardo Guevara, straight kasi siya. Oo. Uh -huh. 'Di ba? Ah, uh, nasa bata siya. Kaya lang syempre, kung sinabi ng Solgen na i reopen uh -huh. si uh, uh, yun ang gusto ng pangulo. Uh -huh. Wala namang magagago, 'di ba? Well, so, 'yun lang 'yun. Uh -huh. diba? Sabi Sabi ni kanina ko pa to, ano? Uh -huh. uh, nakikita 'yung mga reaction ni Tal Atak, this news, sir, but we cannot presume malis motive. Yeah, hindi naman. Ito yung nagtatanong lang din. Mm. Siyempre, gusto lang din natin linawin. Mm. Kasi, siyempre, hindi din may iwasan natin na magtataka din ng tao. Mm. Diba? Ay, kung may matagal na pala to during, di ba, uh, sa panahon ni Duterte, nandun na partner, sabi mm. mo nga, yung uh, petition, mm. no, na nasa Korte Suprema Okay, but hindi ka agad nung mga panahon na yun nagdesisyon ang Korte Suprema. Baka kasi Oo. na pending siya partner. partner. natin alam eh. natin alam di ba? Kasi may mga cases talaga mga kayubi alam siguro to din tala attack. Hindi may mga cases talaga mm -hmm. na hindi ganoon kabilis ma ng korte. Tama. Oo. yes, yes, hindi ganoon kabilis ma It it will, it will, really take time. Oo. Di ba? Kaya nga sinasabi nga niya rito, Basta it's just happen now na lang. Bumaba at matagal talaga ang pag-decide. Mm, -mm. Oh. Pero ako, di ba? Sabi nga ni Talatak, we cannot put malice, di ba? Mm, mm Pero ako, feeling ko, no. yung pag... Pag, ano, pag, issue ng Proclamation 572, may malis. Okay. Yung, yung, <laughs> may kapritso yun? to, may kapritso uh -oh. to. Yung dineklarang void up uh, -oh. Tama ba yung partner? Uh, -oh. uh -oh. may to para may mabusalan. Uh, -oh. uh -oh. Yun ang sa akin right. tingin ko, di ba partner? Uh -oh. Kasi, ang dami-dami naman gumagawa ng krimen before, uh -oh. ba? Diba? Bakit si Trillianes lang? Parang, uh -oh. parang gano'n. Diba? Uh -huh. mm -hmm. So yan, napakaliwanag naman mga kababayan. Eto cut na natin dito ah. Napakaliwanag naman kasi na yung uh, power ni Duterte as a president, ginamit niya mga kababayan para makapaghigante dun sa kanyang mga kritiko. Sa madalit salita mga kababayan, yung kanyang pagiging presidente, Ginamit niya para makagalaw, para maipakulong si Dilima, para makaganti kay Trillanes. Ano po? Kasi unang-una, anong dahilan mo? Anong basis mo? Bakit mo pabubuksan yung isang bagay na matagal na namang tapos, mga kababayan? Di syempre, ma para makaganti ka dun sa tao na gusto mong uh, gantihan, mga kababayan. Dahil kung titingnan naman natin talaga, akala ko nga nung una, mga kababayan, yung uh, pagkakatalaga kay dating Pangulong Duterte bilang Presidente, Akala ko magiging pantay-pantay yung tingin sa mga tao, mga kababayan eh. At akala ko walang bahid ng paghihigante at walang bahid ng uh, paglaban sa ibang tao, mga kababayan. Yun pala nagkamali tayo dahil unang-una, uh, makikita nyo yung hindi pagiging pantay-pantay, ang naiitumbalang balang sa war on drugs, mga pobre na katulad natin, mga kababayan. Tapos dito, ang pinipili, um, ang pinipili lamang niya na talagang patakan uh, pataka ng kanyang galit, mga kababayan, ay eh, yung kanyang mga kritiko sa madalit salita ibig sabihin yung kanyang mas napagtuunan ng pansin ay makagante doon sa kanyang mga kritiko mga kababayan kaya nga kung makikita ninyo talagang uh, nung panahon ni dating pangulong Duterte wala kayong makikita ng mga matitinding tao or mga malalaking tao na nakagawa ng krimen na talagang uh, napagbayad or na itumba mga kababayan puro mga mahihirap lang at puro mga kritiko lang ni Duterte yung nababalitaan natin <laughs> sa madalit salita mga kababayan, sabi nga ni Kuya Sir Kunzaki, in short, nabudol talaga tayo. Ano po? So ngayon, maliwanag naman na etong si Trillanes, at least ngayon, mga kababayan, etong si Trillanes, eh natalo niya etong si dating Pangulong Duterte doon sa isang isyo na sinubukang simulan ni dating Pangulong Duterte. Akala niya kasi, pagka binuksan niya, ginamit niya yung pagiging presidente niya, mga kababayan, akala niya, ganun-ganun na lamang niya, mapapaluhod at mapapabagsak Etong si Trillanes, kaso nga lang mukhang nagkamali siya kasi nga tapat pa rin mga kababayan yung iba nating mga hukuman. Ano po at nagdedesisyon nang base sa sinasabi ng batas. Mga kababayan, so maliwanag naman po na etong nga si Trillanes nanalo sa usaping amnistia laban dito kay Duterte. Mga kababayan, ano po at yung pangarap ni Duterte na maikulong si Trillanes ay isang pangarap na lamang po. <laughs> So anyway mga kababayan, kayo po ano po ang komento ninyo hingil po dito sa mga topic na tinalakay po natin. Mga kababayan, naniniwala ba kayo na sa panahon ni dating Pangulong Duterte mga kababayan, eh nasobrahan yung paggamit niya sa kanyang kapangyarihan. Nakala siguro ni dating Pangulong Duterte, walang katapusan yung pagiging presidente niya. <laughs> Kaya nga kung makikita ninyo mga kababayan, kahit hindi na po siya presidente, patuloy pa rin po yung kanyang pagsasalita laban sa bagong presidente kasi nga, hindi pa siya tatapos mag-enjoy mga kababayan doon sa kanyang posisyon na inalisan, doon sa pagiging presidente ng bansa. Akala niya hanggang ngayon hawak niya pa rin yung kapangyarihan mga kababayan para mapasunod ang sambayarang Pilipino. E eh, napakaliwanag naman mga kababayan na itong si dating Pangulong Duterte tapos na talaga yung kanyang termino. Ano po, yung kanyang anak, vice-presidente, oo, pero si dating Pangulong Duterte, tapos na yung kanyang termino. So, ibig sabihin, mga kababayan, kung nagawa niya ito nung panahon, nung siya ay presidente, mga kababayan, ibig sabihin, talagang nakakumit siya ng pang-aabuso sa kanyang kapangyarihan. Kung yung kanyang kaibigan, mga kababayan, ay nakakumit ng pang-aabuso doon sa mga kababaihan, eto namang si dating Pangulong Duterte, di umano, nakakumit naman ng pang-aabuso sa kapangyarihan. Ano po? So anyway, kayo mga kababayan, ano po ang komento ninyo hingil po dito sa mga topic na tinalakay po natin? Mga kababayan, comment below na lamang po kung ano po masasabi niyo hingil po dito sa mga topic na hinimay po natin. At bago po tayo pansamantala magpaalam, eh basa-basa po muna tayo ng inyong mga komento at bati-bati muna. Hi, <laughs> Durst TV, mega love shoutout. Ha? Pakilike and subscribe kay Durst TV. Ayan, pakilike and subscribe ha. Kay 1 million PH. Ay, mega love shoutout na napakasarap ha. <laughs> Shoutout kaya uh, LCTV Jay Forever. Mega love shoutout. BM Beromi. Oy, mega love shoutout na napakasarap pa. Kay Kuya Sir Kunzaki. Mega love shoutout na napakasarap. O, oh, comment nga kayo. Press 1 nga mga kababayan. Kung sa tingin ninyo, nabudol kayo ni Duterte. Press 2 kung hindi. <laughs> sabi ni Ma'am Irene Belanueva. Ayan, ingat po kayo palagi Sir Jake. Oy, thank you, thank you po ha. Oy, sabi dito ni Kuya Sir Jackie Maring Durs, Facebook reveal naman dyan. Oo nga, hindi nga niya ni pinapakita yung kanyang buka eh. <laughs> Ay Teresita Dayoha, mega love shoutout ah. Big clap clap. Oy, mega love shoutout po na, napakasarap sa inyo ha. Ah. Anyway, yung mga manunood ng Team Replay, siguro chat-chat-chatin ko itong video ito, baka bukas na natin, May upload ito mga kababayan. Pero yung mga makakapanood po ng Team Replay, ah, comment below na lamang po kung sa tingin ninyo na abuso ba kayo or hindi ni dating Pangulong Duterte. At bago tayo pang samantala magpaalam, Maraming maraming salamat po sa lahat ng Team Replay na eh, hindi po nakakalimutan na mag-like po ng ating mga uh, mga video, mga live stream. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat din po sa lahat ng Team Replay na nanonood ng ating mga video na katulad po nito. Kahit na uh, chap-chap ko mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. At thank you, thank you din po sa lahat ng Timber Play na nagiiwan ng inyong mga komento at nagsasubscribe dito sa ating YouTube channel at hindi nakakalimutan na wag i-skip yung ating mga ads. Maraming maraming salamat po sa inyo. So anyway, ito panawagan ko sa lahat ng mga taga-suporta at vlogger ni dating Pangulong Duterte, pakibago-bago naman po yung estrategia uh, estr uh, ninyo para pabagsakin yung mga vlogger na nagtatanggol sa ating gobyerno kasi yung salitang bayaran gas-gas na po yan. <laughs> Gumawa naman kayo ng isa na naman balita na hindi naman puro lagi bayaran kasi gas-gas na yan. Matagal nang sinasabi yan, gas-gas na gas-gas na yan. <laughs> ano so anyway, Maha Christine Vela, ayan, inaantay ko yung pangako niya na sasakay siya ng Jet Sky para puntahan sa West Philippines. Hanggang ngayon, isang Jet Sky na lang yon <laughs> Anyway mga kababayan maraming maraming salamat po ingat po kayo palagi God bless po thank you thank you po sa inyong lahat